ihanda ang ating mga sarili upang ating talagang malubos ang ating pagdalo sa araw na ito. Mapaburihan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at bago tayo darako sa ating gagawing pagpupuri, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildes Almeida, the prophet of our living and loving God, at syempre sa mga ginintuang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Hindi natin makakalimutan lahat ng mga bagay na yan at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers sa inyo, mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na pinusus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood. Mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat kung saan man kayo naroon nanonood mga minamahal, at sa ating pagkakatipon sa araw na ito mga minamahal, tayo ay mapapalad dahil nandirito muli tayo upang mga minamahal sama-sama nating purihin, luwalatin sa may pasalamatan ng ating dakilang Diyos mga minamahal. At sabi nga dito sa aklat ng awit, ang kabanata ay 100, from the book of Psalms chapter 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Napakalinong sinasabi ng talatang ito na mga minamahal, sa ating pagdalo sa araw na ito ay wala tayong ibang gagawin kundi magpupuri tayo sa ating dakilang Diyos. At mga minamahal, maraming pagpupuri na uri ang pwede natin gawin mga minamahal. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang awitin natin yung kabutihan ng ating dakilang Diyos. Awitin natin yung kanyang kadakilaan, yung pag-ibig niya sa atin. Mga minamahal, meron tayong mga kamay, ipalakpak natin, itaas natin, iwagayway sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, ang buhay na nanggagaling sa ating pinakamamabos. Gamitin natin mga minamahal sa ating pagpupuri. Sumayaw tayo na may sayaw na may kabanalan. Lumukso, umindak, gawin natin ang lahat ng mga bagay na yan na nakalulugod sa paningin ng ating dakilang Diyos, baging ang pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't huwag natin sayangin yung ating pagdalo. Yung iba sa atin, wala pa kahapon, ay hindi pa kumakain dahil nag-aayuno. Yung iba sa atin, galing pa sa malalayong lugar, nag-commute, mga minamahal, talagang bumiyahe para lang makadalo. Lahat ng mga pagsasakripisyo natin na yan ay nakikita ng ating pinakamamahal at sa bagay na yan, sa ating pagdalo, pagpupuri natin, dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya mga minamahal, samantalahin natin ang ating pagkakatipon. Mga minamahal, tayo nandirito, sabi nga sa aklat ng unang 1, kabanata 1, ang talata 7, but if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another, in the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Dito pala sa ating pagdalo, dito pala tayo mga minamahal pinapatawad at talagang hinugasan ng ating dakilang Diyos mula sa ating pagkakasala. Kaya mga walang kalugihan sa pagdalo, walang kalugihan sa pagpupuri. Dahil sa ating pagpupuri, mga minamahal, dito ay nahabang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating pagpupuri, maya't maya mga minamahal, nararamdaman natin ang grabing kagalakan, ang hindi masayod na kagalakan mga minamahal. At hindi lamang yan, sa ating pagpupuri ay nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nababayaran, hindi natutumbasan ng anumang halaga sa lapi sa mundong indo. Kaya mga minamahal, papapalat tayo na nararamdaman natin ang mga bagay na yan. Kaya sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay huwag nating tipirin ang ating sarili, kundi ibigay natin yung the best na pagpupuri na may ibibigay natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang araw na ito ay hindi lamang talaga basta Sunday dahil mga minamahal, ang araw na ito ay ating Holy Supper, pag-alaala natin sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, kanyang pagsakripisyo doon sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako, mga minamahal, ay magtamo ng kaligtasan, magtamo ng mga grabing pagpapala, maging saksi sa mga grabing himala. Kaya't mga minamahal,
ibigay natin yung the best sa pagpupuri natin sa ating dakilang Diyos. Sabi sa nabasang talata, magpuri ng buong kagalakan, mga minamahal, walang Kristiyanong malungkutin. Walang Kristiyanong malungkot na nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Magpuri ng may ngiti sa labi, mga minamahal. Magpuri ng buong lakas, buong puso, buong isip, at kaluluwa. Paluguran natin ang ating dakilang Diyos. Ipaabot natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat. Napakaraming pagpapalak inihanda ng ating pinakamamahal Panginoon sa araw nito. Kaya't ihanda rin natin ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapala na yan. Tanggapin lahat ng mga bagay na yan. At mga minamahal, ang unang gagawin natin sa araw nito, sa umagang ito ay magpupuri tayo, awit tayo ng congregational singing, joyful solemn song. Subalit bago tayo darako, mga minamahal, ay aking hinihiling na tayo munang lahat ay sama-samang tumayo at manalangin tayo upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa undalan ng beloved Pastor Lizard Almeida, maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin sa umagang ito. Sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati masambat, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, humihin ng kahabagan ng kapatawaran saan kami nasumpungan sa lahat ng nagawa namin pagkakamali, pagkakasala, pagkukulang. Ito may sa isip, salita, sago, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo, aming idinadalangin patuloy, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ibigay sa aming dearly beloved Pastor, Kuldis Strad Almeida, pagpalain sila, aming pinakamamapis panguwakan sa po, beloved children, buong Almeida family, sa aming gagawin pagpupuri sa araw nito, at ang aming Holy Supper, samahan mo kami, maniklang Diyos sa pagawitan namin sa congregational singing, joyful of solemn songs, mga beloved soul leaders, mga sis, gamitin mo, magsilbing doon spiritual na pagpala sa mga patutuon na ihahayag ng pinagpalang mga anak. Ito'y magsilbing karagdagan, kalakasan yung pananampalataya sa iyo sa pagawitan ng beloved choir, mula sa kumpanan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit, mapansus, hallelujah, ibus mo sa ang kalagitnaan ng pag-aalin na awitin, ang iyong napagkitamis at banal na presensya at maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakalob ng kapatundog, patuloy na pagsunod, pagpalain mo sa mga una sa pagpapaliwanag, samahan mo maging sa pagkakalob ng monthly blood offering, malpansus, hallelujah, at maging sa aming pagkakandak ng Holy Supper sa araw nito, pag-aalalamin, malpansus, sa kabutihan mo, sa pagdakila, pag-ibig sa amin, pagsakripisyo mo sa krus ng Kalbaryo, malpansus, hallelujah, samahan mo kami, aming pinakamamahal Panginoon at maging sa manguna sa pagkakandak ng Holy Supper at lalo sa pag-aaral ng banal salita, dadali pinagpalang mangaral sa araw ito ang iyong mga banal salita na aming mapapakinggan, tumimo sa aming puso at isipan, ito'y magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at may pamuhin namin habang kami naghihintay sa nalapit na magbalik. Pagpalay mo kami sa iyong mga anak naghahanda sa mga oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahin, mga sakyan, para tingin sa imbahay-sambahan ng maluhat, tigtas, ingatan, sa daang tatahakin, samahan mo lahat ng banal na gawain mong magdaraos sa araw nito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayang dagat, ipagkali mo sa amin katugumpayan, samahan mo kami, ipadama sa amin ang di masay na kagalak at masubusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at banal na pasensya sa sandalan, beloved Pastor Kuldis Strad Almeida, amin ang langin ng katugunin, amin madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalin sinasaway, tinataboy lahat, demonyo gawa na kayo madalang, palagi sa pagpupuri, lumayas, kispas, kasot. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal. Pero sa pagawitan natin ng joyful songs, tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hayaan araw hindi sumikat, patak ng ulan, di malilimutan, sa mga laman at lupang tigas. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay
tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay ka ngang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukumpas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng sanyong ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaling. O Jesus, tunay ka ngang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw'y tapat. Di mo hahayaan arawa'y di sumikat. Patak na ulan, di man malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigas, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay ka ngang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukumpas, pangako mo'y nililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay ka ngang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Okay, ganda ng umaga, siya ng buhay ko at kay sila. Ako'y magaling, maraming papuri sa Kanya. Sapagkat
ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga. Kasi yan ang buhay ko at kay Sigla. At ako'y maghahanda na araawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga kung si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ang ulap ay madilim, ang gabi ay buhay, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko. Dahil din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama pagmamahal. Laging maganda umaga kung si Kristo ang kasama. Siya ang tandaan, katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo puno-puno ng kulang. Ulap ang madilim at gabi dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay Siya. At ako'y maghahanda, awit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ang ulap ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Siya ang tandaan, katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ulap ng madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. An angel of the Lord came down to meet one day. He sat here in my room. I saw the words, a smile forming his lips, a tear burst in his eyes. When he asked him what was wrong, he replied, there's a choir in heaven singing country gospel song. They're singing to the Master over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels know the song. I know that final ending, when those Jesus takes me home. You'll see me I run the Father's throne. My upright eyelids, but no tears in my eyes. Singing praise unto the Lord in the season by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel song. They sing to the Master when they all belong. It never fails to warm my heart,
singing country gospel songs. They sing to the Master when they open all the doors. It never fails to warm my heart, no matter where we go. Knowing God loves country music, I still just always sing. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes, you healed all my disease. I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you called on Calvary, oh, my Jericho, all of my rescue. You meet my every need. Oh Lord, I do believe. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I put all the plans of mine. They thought they have a peace of mind, but I never had a tear until they opened up that Jesus said. Now I sing, Jesus got a hold of my life, He won't let me go. Jesus got into my voice, get to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and
tried to wake up in me, but it wasn't in the end. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought they had a peace of mind, but they never ever do until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life. He won't let me go. Jesus got into my heart, get into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. Going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Glory, hallelujah. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. We went to the river and have been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hallelujah. And not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. We went to the river and have been baptized. All our sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way.
glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Panginoon ay glory sa kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay malilipat sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sa bawat kamay ang iwagaluhan, kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay, iwag-haywan, buong lakas na umawin sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Glory! Hallelujah! Ang Panginoon ay malilipat sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamayan, iwag-aywan, buong lakas na umawin sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay, iwag-aywan, buong lakas na umawin sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Jesus made me a believer, out of me you praise His name. Glory! Since you talk about to live for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let Him, He'll make a believer out of you. How do you know much about Jesus? He's the man from Galilee. Glory, hallelujah! How do you to live to walk, 'cause the blinded eyes to see? If you really believe it, I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say, there is Jesus, a believer, out of me you praise His name. Since you talk about to look for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let Him, He'll make a believer out of you. How do you learn much about Jesus? He's the man from Galilee. How do you need to walk, 'cause the blinded eyes to see? If you really believe it, I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day
could deliver me said, I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life one day. Make a deliver me said, hindi naman sasayang. Glory, hallelujah! Ang lahat ng kapaguran. Ang doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O pilapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na bigata. Basta mo at naroon siya. Hallelujah! Liwanag na tanglaw sa ating buhay. O siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na bigata. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa ating buhay. O siya'y sisikat magpakailanman. Hallelujah, hallelujah! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O pilapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na bigata. Basta mo at naroon siya. Liwanag na tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na bigata. Basta mo naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag iyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Hallelujah, hallelujah. Ngayon iyong narinig ang himig na inaawit. Sana ka yung lahat ay lumapit. Panginoon, oh Jesus, ang sa'yo
lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglangit. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salilang na patlira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglangit. Purihin sa tunog ng tropeta, awitin sa siliw ng alpatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglangit. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa siliw ng alpatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Together again, praising the Lord. We're together again, glory. In one accord, something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino man. Glory! Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naman siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man nagkamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanding sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa Diyos. Sa puso ko, kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasinahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay hindi ko kanya.
banal na kasalanan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus naging kaibigan, siya pala kaibigan. Pinuksin ko ang puso ko at siya'y pinapasa ko ang naging kaibigan. Matagal na kumakato, muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay gusto natagpuan. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapandayan. Glory! Hallelujah! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko'y inong lumay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, O Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawang oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, glory! Handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, O Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. I want to tell you that love lifted me, glory! Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. Glory, hallelujah, hallelujah. I was sinking in sin, far from the peaceful shore, where wickedness they living, seeking to rise the glory. But the master of the sea heard my spirit cry from the water with their feet now safe am I. I want to tell you that love lifted me, glory. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. Zion is a place of singing, Zion is a place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hill of desire, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of desire, to the city of the living God. For our praise and testimonies is in there. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hill of desire, to the city of the living God, to the city of the living God, to the
the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Oh, glory, hallelujah, hallelujah. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Glory. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those with the mountains have been glad. Shout for joy. Raise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. Glory. Got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When He went to the water and been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take life for my joy now. It's like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Glory, got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When He went to the water and been baptized, my soul got happy and satisfied. I wanna take life for my glory now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When He went to the water and He been baptized, my soul got happy and satisfied. I wanna take life for my glory now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpurina, magpurina, magpurita en las Diyos. Glory, magpurina, purina, magpurita en las Diyos. Nakilalihuan, huwag mo ng mga Kristyano, silang na nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakikalihuan, huwag mo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na,
Magpuri na, magpuritan na sa Diyos. Magpuri na, magpuritan na sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga pasyadong silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuritan na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuritan na sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. Glory. He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Glory. Rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, glory, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord. So praise the Lord, you children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, oh rejoice, rejoice, you children of the Lord. Oh rejoice, yes rejoice, rejoice, you children of the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, sasama ba kayo sa kalangitan? Glory, sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri. Tunay na masaya, lahat tumawid sa kalangitan, lahat
lahat tumawi sa kalangitan, lahat tumawi sa kalangitan tulad ang masaya. Wala na pagsubok, glory, hallelujah! Wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan tulad ng masaya. Sama-sama tayo, hallelujah! Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagaalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagaalakan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Glory, hallelujah! Basta luwang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo'y magtiwalang lumupas. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lupos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpa, glory, hallelujah! Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over, it's bubbling out the side, bubbling out the side, bubbling out the side. It's all over me, bubbling out the side, my Jesus, bubbling out the side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord! It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, like Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord! It's all over me, and it's bubbling up inside, sparkling up inside, sparkling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside,
bubbling out inside, bubbling out inside. It's all bubbling, that is bubbling out inside. My Jesus bubbling out inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. And we offer it to you, sacrifices of God. He's the King of Kings, He's the Lord of Lords. See, there's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of Kings, He's the Lord of Lords. See, there's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, my soul. Oh, that is within, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, that is within. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus at dito natatapos sa ating pag-awitin sa joyful songs para lamang sa ating dakilang Diyos at tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitin naman natin ng mga malumanin na awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo mo ng lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal pa ni Jesus, ang dala ng beloved pastor, Wildis Chad Almeida, maraming salamat sa oras ito. Sama-sama ka naming mapapurihan, mas na mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan at pagkapatuloy sa pagpuri sa kami lahat. Nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi sa kami na sumpungan sa lahat ng mga nagawa namin pagkakasala at pagkakamali. Tami sa isip sa ito, sugo patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa iyong pag-awitin sa oras ito sa mga solemn songs, mga malumanin na awitin. Muli mo kaming samahan, kailangan ka namin, mga Pinoon, langisan mo ang mga papuring awitin na aming iaali para lamang sa iyo. Gamitin mo ito kasang kapanin, magsilbing ng espiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan na pagdalo ng iyong mga anak sa araw ito. Ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at malapasensya siya aming kailangan na kailangan. Sundan ang beloved pastor, Wildis Chad Almeida, amin ang nangin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Lahat ng mga demonyo gawin na kayo madalang, palakit sa pagpupuri, lumayas kayo sa pagkasot, you bind the purkasot. His mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinagamamahal sa mga solemn songs na pangunahan
na ating beloved soul leader, ating beloved brother Jenjen Aquino. Praise the Lord. God bless you sa mga kapatid. Beloved brother Joshua Villarus. Sa mga papuring awit, masayang awit sa ating pinakamahal si Praise God. Ngunit mangulat ang pinakatas sa papuri paglalat pagdakilay sa ating pinakamahal si Praise God. Double galang sa ating ginagalang mga Pastor Willie Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala, hinuwang turot ng ginagalang San Pastor Lina Selvit and Praise God. And whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God. At sa lahat po, maminamahal na nakantabay po sa ating webcast, maminahal sa Facebook, sa YouTube, maminamahal channel, Praise God. At Luzon, Visayas, Mindanao, magandang oras po dyan, Praise God, kasi bayang dagat, Praise God. At magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal. Tayo po yung muling magpuri sa ating pinakamamalapit si Praise God. Huwag po nating hayaan, maminamahal, na tayo maminamahal ay nanunood lang, Praise God, kailangan maminamahal, lalo ngayon, Holy Supper po natin, Praise God, kailangan maminamahal. Madama po natin ang matamis at banal presensya ng ating pinakamahal. Kasi doon tayo humuhugot ng kapangyarihan ng ating pinakamahal. Yung kapangyarihan ng ating pinakamahal na Jesus sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, nariyan ang kagalakan, laging Praise God, na nariyan ang kalakasan at pag-iingat at pagtnubay ng ating pinakamahal. Sa mga oras sa may mahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamahal si Praise God. Cube G. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit, para sa'yo isurhalin. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sa araw-araw. Sa pahalilihan, sa pahalilihan. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, yes Lord, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sa'yo sa araw-araw. Hindi ako sawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawit, yes Lord, pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lalasanin sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, ang buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawit ang pag-ibig mo sa Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita.
ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong pupurihin ka. Sa umanga't pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadaupanan mo'y walang hanggan. Pag-ibig ko'y lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, yes Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, yes Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Puso ko iyong sinisiyasat, buong buhay ko iyong alam. Ang lahat ng bagay, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng bagay kong ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nababatiin. Salamat, Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingin sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko iyong sinisiyasat. Amen, hallelujah. Buong buhay ko iyong alam. Ang lahat ng bagay, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng bagay kong ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo na nababatiin. Salamat, Panginoon,
Kilala mo ako, ang lahat ng bagay ay nilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapa sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magtunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan niya'y matibay na sandigan. Sa bawat bigat di tagumpay man ay naroon, tuluyan ang pag-asa ko, kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin, tuon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y maggunaw man, maasahan ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. O
nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi alam saan ang tungo. Sumasabay sa agos ang mundong ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng lahing nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag, malayaw ng lamang ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di alam saan ang tungo. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya na bilang itataya, at kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. O kailan ba bibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itataya, at kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na,
ang hinala ng ating Diyos ang buhay. Hinala ng ating Diyos ang buhay. Di niya kailangan mong yaman, mga panalangin mong walang laman ang nais niya. Kung buhay mo'y lubusang hilaan, huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang usang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para siyo, upang magkamtan ng kaligtasan. Huwag hinalang ang ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ang ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ang ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ang ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan doon mong yaman, mga panalangin mo walang laman ang nais niya. Kung buhay mo'y lubusang hilaan, huwag hialang ang ating Diyos ay buhay. Huwag ialala ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang usang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Huwag hiwalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hiwalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hiwalay ng ating Diyos ay buhay.
buhay. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang posible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y papakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang isip sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sagana? Kapag umarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-isa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita bagay-bagay na di mo ba nakita. Oh, oh, oh.
Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon o magpakatatag. Huwag matingnan, laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matingnan, laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Kuyapang alam natin nasa ating Diyos, na ang aking gawa ay mayroong kabuluhan. Kuyapang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag maghina, laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina, laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama. Sa Diyos umibig, kahit napagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuni narito, ko'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na nagbubuhat sa iyo, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manarin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko, sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, sa Diyos umibig. Ay napagmasdan niyang tatawin, ang isang pinupuri narito, ko'y masaya pagkasama ngayong ang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang matatapin ang naunang kuwara, pang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko, sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, sa Diyos umibig. Ay napagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang lumburi narito, ko'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umibig. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala
walang umagawa. Hirap at suliran ng taglan. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, hinaspos ng pag-asa. Hirap at sulit dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi, kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo, kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburihin. Pangalan ko'y darakilain, wala na sa'yong may hahawik. Hawit ko iyong digin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko, kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupurihin. Pangalan ko'y darakilain, wala na sa'yong may hahambing. Hawit ko iyong bigin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko'y sumisila, kapag sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo,
O Diyos, sa buhay ko, ito ang kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pumuri. Ang pangalan ko'y nanatilain, wala na sa'yo maihahambing. Hawig ko iyong tingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisiglang. Habang sa'yo'y nasa langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisiglang. Habang sa'yo'y sumamba. Oh, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Amen. Kulatagan, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawitan ka ng may tuwa. Kandakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Tayo kanyang ilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Aming Lord, hallelujah. Diyos naming Ama, pagpupurihan ka. Luwalhatiin ang pangalan niya. Sa kadakilaan ko, tunay at wagas ang puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Tayo kanyang ilalang upang purihin siya. Sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puri. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Ang pangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Nang nilalang upang purihin siya. Sa kadakilaan mo, kami ay ibig mo. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang ilalang upang purihin siya. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Kakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Kabilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa'yo ang aking awitin. Noon ako'y natutong mahawi, umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagawag ligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat
ang iahando. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, hudulot mo'y masagarang buhay. Dakilang masasalamat ang iahando kong tunay. Dakilang masasalamat ang iahando. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di ako mapapagod. Lord God, hallelujah! O purihin ka, purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami sasawa sa pagpupuri, di ako mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalaga, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. O purihin ka, purihin ka, O Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Lord God, hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinihis kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Amen! Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Lord God, hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalaga, nakakita ang mga bula, masasamang espiritu pinalayas. Lord God, hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Glorify His name,
We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, but tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmulan sa gabing kundi ito gusto. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan. Paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan. Sumanga mga diyan ko. Hallelujah, kaya nangako. Babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that right upon the heaven by His name. Extol Him that right upon by His name. Extol Him that right upon the heaven by His name. By His name, Jesus, and rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice before Him, rejoice, rejoice before Him. Let God arise, let enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise, let His enemies be scattered. Let God arise. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. O diba, Diyos ay buhay, men, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kawan, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa pulo ni Jesus, diyan mag-aayos. Hallelujah! Maglaro ang ilog, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya
tayo na kay Jesus. Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa puno ni Jesus, saan mag-aayos. Hallelujah! Masango ang ibon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumulakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 we go. It's all over here, that is pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, that is pumping up inside, my Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. That is pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me. That is pumping up inside, my Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. One more time, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak po ng malakas sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At dito po nagtatapos mo naman ating po mga congregational singing. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother John Aquino. At marami pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay na patuloy po tayong sinasamahan, mga minamahal. Amen. Kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus at tayo na po darako mga minamahal sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen.
Ating pong ipinapabot, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus, ating din pong ipinapaabot. Amen. Ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, great grandchildren, grandchildren nila to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughters, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po na ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon po, mga minamahal, ating pong Holy Supper, amen. Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, amen. Tayo po'y laging magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, sa kabutihan, amen, ng ating dakilang Diyos sa pag-ibig na ibinigay sa atin, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At atin pong pinaghahanda, magminamahal, atin pong mga minamahal mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y makinig ng mainam. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda, ating pong beloved Brother June Sabangan. Sundan po na ating pong beloved Adult Choir, beloved Sister Jennifer Perer, beloved Brother Romeo de Guzman. Sundan po na ating pong beloved Children's Choir, beloved Sister Belly Ibanez, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Youth and Singles Choir, beloved Brother Rodolfo de la Cruz, beloved Sister Lisa Gapas, at ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kailangan po tayo maging masigla, mga minamahal. Amen. Ipakita po natin sa ating dakilang Diyos na tayo po ay nagagalak na mainam. Amen. Na tayo po ay naririto sa kanyang hallelujah, banal na gawain. Amen. Sinasabi po, aklat ng Deuteronomy, mga minamahal, kabanatay 15, talatay 15. At iyong aalalahanin na ikaw ay alipin sa lupain ng Ehipto at tinubos ka ng Panginoon mong Diyos. Kaya't iniuutos sa iyo ngayon ang bagay na ito. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal, kung saan tayo nanggaling, mga minamahal. Amen? Kung saan tayo nagmula, mga minamahal. Tayo po'y punong-puno ng karamdaman, alipin ng kasalanan, mga minamahal, alipin ng kahirapan, ng kalungkutan, kadalamhatian. Tinubos tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kahit inuutos ng ating dakilang Diyos na tayo po, mga minamahal, ay magsiawit ng mga papuri sa mahal na Panginoon bilang pasasalamat. Amen? Bilang pasasalamat sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Amen? At ating ipapahayag, mga minamahal. Amen? Lahat na gawa ng ating dakilang Diyos sa gitna ng bayan, mga minamahal. Amen? Yung kabutihan ibinigay sa atin, mga minamahal. Amen? Hindi po natin dapat yan sarilinin, mga minamahal. Amen? Kailangan po nating i-share sa ating po mga minamahal na kababayan. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan po, mga minamahal, talagang lakasan po natin yung ating pong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Maging yung ating pong pagpalakpak upang tumakas po yung mga demonyo ng pagkaantok, yung demonyo ng panghihina, panlupaypay, mga minamahal, amen? Tumakas po yan, mga minamahal, amen? Kung hindi po natin gagawin yan, mga minamahal, amen? Lulupay-lupay tayo dito pumunta, mga minamahal, hindi tayo concentrate, hindi po tayo magsikap, mga minamahal, pag uwi natin, ganun pa rin po, wala po pagbabago. Amen? Dumating tayo, lupaypay, nanghihina, wala tayong ginawa, hindi tayo nagsikap, pag uwi natin, lupaypay pa rin po tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At
tayo na po mga minamahal, amen, ay humanda sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po mga minamahal, ang ating pong beloved Brother June Sabangan, praise the Lord, atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At pakinggan po natin siya sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At maghanda po ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal ng Panginoon po lamang. Amen. Ako ay Praise the nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ko siya ng pasasalamat at luwalhati ang kanyang banal na pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Noong una, talagang hindi rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na po sa mga patutuo nila. Ang iniisip ko lagi sa mga patutuo ay sila ay binabayaran dahil napaka-imposible po yung mga patutuo nila, ang kanilang mga karamdaman ay hindi basta-basta lang karamdaman. Sila po ay may kitong mga bulag, mga pilay, may mga cancer. Yun po ay pinapagaling lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na walang hindi gumagamit ng gamot. Kaya ako'y nagtaka sa agad ng gawain. Kaya sabi ko noon, PK ito, sabi ko nung una kong nakadalo dito sa banal na gawain. Ngunit yan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ay itunuro niya sa akin kung gaano katotoo ang gawain na to. Hanggang sa sinundan ang gawain na to, kahit na sinasabihan ako na wag na akong sumama dito dahil ito ay hindi totoo, ngunit nandyan pa rin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang sinunod ko hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito na rin ako nagkaroon ng pamilya, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nung dumating ang panahon na ako'y sinubok rin ng ating pinakamamahal na Panginoon, at ako'y binigyan ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 nung ako'y na-diagnose ng napakataas po ng aking BP, na kung saan ay muntik na rin akong may-stroke. Ngayon napapatunayan ko na sa aking sarili na kung gaano katotoo ang gawain na ito, sabi ko sa aking sarili. Talagang nandyan na nadala rin ako sa doktor hanggang sa naka-hospital pa ako ng isang linggo. Ngunit magamat nandun ako sa ospital, yun aking BP po ay kahit nilalapatan ako ng gamot, yun po ay hindi nag-stable siya. Kaya nagpasya na lang ako na lumabas na lamang at magpagaling na lang sa bahay. Sabi ko doon sa doktor na nagtingin sa akin, ngunit sabi niya sa akin, papayagan kita, ngunit hindi na kita payagan na hindi na ka gumamit ng gamot. Mag-maintenance ka na para magtagal pa yung buhay, sabi ko. Kaya nung pumayag ako, sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, napakaaga ko para mawala sa mundo dahil nung ako'y na-diagnose, ako po'y 35 years old lamang noon. Kaya ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa talagang nandyan din ang kahinaan ko. Nag-take ako ng gamot ng halos isang linggo, ngunit yun ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kasi sa bawat take ko ng gamot na maintenance ko, yun po ay ako'y nahihirapang huminga. Nandyan yung dibdib ko, talagang nandyan na parang pinipisil. Kahit na paglunok ko ng tubig, nandyan na ako'y nahihirapan kusa ko yung ibinubuga kahit sa tuwing lunok ko. Kaya nung bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin, sabi ko, Dok, parang hindi akma yung gamot na binigay mo sa akin dahil ako po'y nahihirapan huminga. Sabi ko, kahit tubig, sabi ko, hindi ko masyadong malulunok. Kaya sabi niya sa akin, binigyan na lang niya ako ng
ibang brand ng aking ititik. Sabi niya, subukan mo, baka hindi nga hiyang sa'yo itong gamot na binigay ko. Hanggang sa napaisip sa akin ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wednesday service nung ako'y napasyal sa kanyang klinika. Ngunit sabi ko, mahal na Panginoon, bago ako lumabas sa klinika na yun, hindi ko na binili yung bagong niyang reseta. Minabuti ko na lang na dumalo sa ating banal na gawain. Wednesday service, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na lang yung bahala sa akin, sa buhay ko. Sabi ko, ibabalik ko na yung aking unang pag-ibig sa iyo, ibalik mo lang yung physical na aking pangangatawan na pagilingin mo ko. Yun lagi ang panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi ako nabigo sa aking panalangin. Nandiyan na sumunod ako sa turo ng ating beloved pastor na talagang kabilin-bilinan na tayo dumalo ng 3 beses. Kaya nung sinunod ko yun hanggang sa hindi pa ako maabot ng 1 taon, buwan pa lang yung nakakaraan, yun po ay pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din po yung pag-uusig sa akin. Magabat ako lang yung nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din ang pag-uusig sa akin ng aking mga pamilya na tumigil na raw ako, lalong-lalo na yung pag-uupan dahil hindi daw ito nakakabuti sa akin. Ngunit yan ay lagi kong sinasabi sa kanila, nandyan ang lagi kong pinapaunawa sa kanila na unawain na lang nila. Kaya nung una talagang hindi nila naunawan, ngunit sa ngayon talagang nandiyan na hinahayaan na nilang ako sa aking ginagawa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito lang last na week talagang nandiyan din na ako rin po ay nagkaroon uli ng karamdaman. Nandiyan na ako'y hindi ko maintindihan ng sarili ko dahil bigla na lang akong nahihilo, nagsusuka. Kaya pinayuhan ako ng aking anak na dalhin muli sa doktor upang upang malaman kung ano talaga yung pinanggagalingan ng sakit ko, na talagang nandyan na sinabihan ako ng doktor na magpa-laboratory test daw ako. Ang dami kong kasing iniindang sakit. Nandyan yung napakatas daw yung cholesterol ko, pati sa kidney ko, mayroon pa akong sa puso. Sabi niya parang kailangan mong magpa-ECG, ang dami niyang ipinalab sa akin. Ngunit nung sinunod ko yung laboratory na yun, dahil nga para malaman ko rin kung ano yung ginagamot ko, nandyan talaga na pinagpasting pa niya ako para sa laboratory. Talagang nung nagpa-laboratory na ako, talagang nandiyan na panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na lahat na lumabas sa resulta sa aking laboratory ay talagang negative, magiging okay lahat. Sabi ko, kaya mahal na Panginoon, bago ko balikan yung laboratory, sana maging ayos na lahat. Sabi ko, dahil sinabihan ako ng doktor muli na pag hindi maganda yung kinalalabasan nitong laboratory mo, wala akong magagawa kundi magbigay muli ng gamot na yung ititik, sabi niya sa akin. Kaya nung pangalong araw, nung binalikan ko yung aking laboratory, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil lahat ng laboratory niya talagang negative lahat. Walang talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil lahat doon ay talagang normal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit niya sa akin, sa kanyang banal na upasan bilang mga awit niya, na talagang nandyan na patuloy niya akong ginagabayan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother June Sabangan at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Tayo po ay tinuruan, mga minamahal na ating pong beloved parents in the Lord, na magtiwala lagi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sumunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At habang naghahanda po ating pong mga beloved adult squad, tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone.
I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalape Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Mga minamahal, ating pong saman, ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamalape Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Aldous Choir. Hallelujah. At marami pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen. Kanya pong ipinapadama sa bawat isa sa atin. Ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa kabila po ng ating pong mga pagkukulang. Amen? Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung malakas na palakpak po. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Praise the Lord. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong minamahal na kapatid, ating pong beloved Sister Jennifer Ferrer, praise the Lord, atin na pong ipinagkakalabang po pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved Brother Romeo de Guzman. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. I Praise also the give Lord. double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, ang ating pong beloved and honorable pastor, Evangelist Will de Estrada Almeida, and we also cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa lahat ng kanila po mga minamahal na mga anak, sa ating po mga minamahal na mga pastoral workers, sa atin po mga minamahal na elders, at sa inyo po aking po mga minamahal na mga kapatiran, sa mga baguhan. Bumabati po ako sa inyo po ng isa pong magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na muli ay nabigyan po niya ako ng pagkakataon na Praise makapagpasalamat the Lord. po sa Hallelujah. Kanya sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkaloob po niya sa amin, sa akin po magmula po nung kami po ay naglingkod po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati din po ay katulad din po ako ninyo sa karamihan po sa atin mga minamahal na nakasukob po sa malaking relihiyon. Mga minamahal, na ninais ko rin po na maggumanda ang buhay ko, na ninais ko rin po na maalis ang lahat ng mga hindi magandang ginagawa ko, na ininais ko rin po na gumaling po ang aking karamdaman dahil grade 6 pa lamang po mga minamahal ay na-diagnose na po ako na meron po akong kidney trouble po mga minamahal. Hanggang sa nagdalaga po ako, dala-dala ko po yung karamdaman po na yan. Ang aking pong mahal na ama ay kung saan-saan na rin po ako dinala. Sa albularyo po, sa ospital, subalit mga minamahal, hindi po ako gumaling. Nandyan din po mga minamahal na yung mga hindi kaaya-ayang ginagawa ko po dati ay ninais ko rin po na maalis ang mga yon. Subalit wala pa akong kapangyarihan kung sa aking sarili lamang po nandyan na mayroon po tayong mga tinatawag kapag dumarating po ang New Year po mga minamahal. May New Year's resolution po tayo. Subalit isang linggo lang po, 2 linggo, after that po ay bumabalik na naman po ang hindi magandang ginagawa. Subalit mga minamahal, nang ako rin po ay mabautismuhan at patuloy na dumalo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay tuluyang pinagpala din po ako ng Amen. ating pong Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah. Jesus. Alam niyo po mga minamahal, katulad nga po ng laging sinasabi sa banal na pulpito, at tayo mga minamahal na nandirito po na naglilingkod sa mahal na Panginoon, ang atin po mga minamahal po na mga kamag-anak, ang ating po mga loved ones, pag pinapanalangin po sila, wala pong distance po sa prayer po talaga mga minamahal. Alam niyo po kung pinagpala po kami, ang amin po mga mahal sa buhay na ipinanalangin po namin ay pinagpala rin po hanggang sa dumating po yung point ng aking po mahal na ina dahil nakikita po niya na palagi po kaming dumadalo, pati overnight po, Wednesday, Linggo, siya man po mga minamahal dahil pinapanalangin po namin sila man po mga minamahal ay nahipo rin po mga minamahal na umatin po sa gawain po sa gawain po natin na to sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, yung aking pong mahal na ina dati po ay meron po siyang bukol sa likod. Alam niyo po sa mga panahon ngayon, pag may nakita po tayo na gano'n, medyo natataranta na po talaga tayo kaagad. Iniisip po kaagad natin, ospital, hindi po ba mga minamahal, na kung saan gagastos po tayo ng malaki. Ganon din po yung nanay ko po,
may bukol po sila. Yung binan ko pong lalaki, may bukol dun po siya na ganun na ganun. Alam niyo po mga minamahal, yung aking binan na lalaki ay ipina-opera na po nila yon. So balit, bumalik lang po yung bukol. Yung aking pong mahal na ina, wala po silang ginawa dahil meron nga po silang karamdaman na ganun. Sinubukan po nila yung dumalo ng overnight. Kasi dati po mga minamahal, umaattend lamang po sila, linggo lang po. Tapos naiiwan po sila sa bahay kapag ka-overnight service. Ang sabi po nila sa sarili daw nila, bakit hindi ko subukan? Total wala namang mawawala sa akin. Alam niyo po ba mga minamahal, ang pagpapala, ang himala na ginawa ng mahal na Panginoon, yung bukol po nila sa likod na pinuproblema po nila sa kanila lamang pong patuloy na pagdalo. Sinubukan po nila ang mag-overnight, umattend po ng overnight service po natin mga minamahal. Hindi po nila namalayan, pumutok na po ang Praise the bukol Lord. po, po nila sa Hallelujah. likod. Purihin po ang mahal na Panginoon. Hindi na po kami nagpunta ng doktor, wala pong operasyon na naganap. Talagang napakabuti lamang po ng ating pong mahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga po, ang ating gawaing ito ng mahal na Panginoon ay punong-puno po talaga ng himala. At yun Amen. po talaga ang Hallelujah. pinanghahawakan po ng mga Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade, ang mga himala na ginagawa ng mahal na Panginoon sa Praise mga the Lord. buhay po natin. Alam niyo rin po mga minamahal, yung aking dalawang anak, nung sila po ay high school pa lamang po mga minamahal, dati po mga minamahal kasi, sinusundo po sila, meron po silang fetcher, yung tricycle driver, yung tricycle po na yun po ang sumusundo sa kanila at naghahati din po pabalik. Alam niyo po mga minamahal, there was, isang beses nga daw po, nang pauwi na sila, dito po sa medyo banda doon ng konti, tapat ng ating pong chapel, alam naman po natin may mga baka po dito, hindi po ba mga minamahal, may tumawid na baka habang sila po ay papadaan po mga minamahal at nabunggo po nila yung baka. Alam niyo po ba mga minamahal, yung tricycle ay gumulong po. Ang aking po mga minamahal na mga anak ay nasa loob po ng tricycle. So balit ano ang himala ng ating mahal na Panginoon? Ni galos, ni bugbog, wala po Praise the silang Lord. natamo. Hallelujah. Ganun po kabuti po ang Hallelujah. ating pong mahal na Panginoon. Basta wag po natin kalilimutan na manalangin bago po tayo umalis. Nandiyan po talaga na pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Ako man po mga minamahal ay grabing pagpapala ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo po mga minamahal, para po sa mga hindi pa po nakarinig ng aking patotoo, no ako nga po mga minamahal ay nakuryente sa dakong ito po mga minamahal, na kung saan naging cause, kung bakit ang aking pong daliri mga minamahal ay hindi ko na po iyan maiunat. Meron po akong, may sunog po ako sa aking leeg po mga minamahal kasi minsan po mga minamahal kami ng aking mga kasamang choir members nung December po yun mga minamahal na kung saan kinabukasan ay Thanksgiving Day po natin. Busy po kami na nagde-decorate dito mga minamahal. Hindi ko po alam na nakahawak po ako ng live wire. Alam niyo po mga minamahal na pumasok po yung kuryente sa katawan ko. Kung iisipin po natin mga minamahal sa mga panahong ito, hindi po yun simpleng bagay. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay nakuryente po talaga. Pumasok po yung kuryente sa katawan ko. Naramdaman ko po yung pabalik-balik na kuryente. Alam niyo po mga minamahal, sa mga pagkakataon, laging sinasabi po sa banal na pulpito, sa mga pagkakataong tayo po ay nasa disgrasya, nasa kapahamakan, wala po tayong ibang babanggitin, wala po tayong ibang tatawaging pangalan kung hindi ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus po Hallelujah. lamang. Alam niyo po mga minamahal, wala pa akong ginawa kung hindi po naghaliluya lang po ako mga minamahal. Katulad nung naririnig po natin lagi sa pulpito. Alam niyo po mga minamahal, yung time na ang akala ko po mga minamahal ay mamamatay na po ako, malalagutan na po ako ng hininga dahil parang hindi ko na po kinakaya yung kuryente. Yung po pala yung time mga minamahal na ako po ay iniligtas ng ating pinakamamahal na Thank you so much, Panginoon. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Magpahanggang sa ngayon, narito pa ang inyo po abang lingkod sa inyo pong harapan na sa kanyang kahabagan po ay patuloy po na pinagpapala sa kahabagan lamang po talaga ng mahal na Panginoon. Ang higit po na pinagpapasalamat namin ng aking pong buong sambahayan mga minamahal na bagamat sa sobrang dami po nang nangyari sa ating kapaligiran, tayo pong lahat ay patuloy po na pinanghahawakan ng ating pong mahal na Amen. Panginoon na Hallelujah. patuloy na makapaglingkod po sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, hindi po madali bilang choir member po mga minamahal
minamahal na tayo po ay nagtatrabaho sa labas, meron po tayong mga inaasikaso sa labas. Subalit po mga minamahal, kung hindi talaga tayo kinahabagan at pinili ng mahal na Panginoon, hindi po natin magagampanan ang mga bagay na yan. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na talagang alam po ng mahal na Panginoon ang desire po ng ating po mga puso na sa kanyang kahabagan kami po ay patuloy po na ginagamit sa kanya pong banal na ubasan. Praise the Lord, pupurihin po talaga ang mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nga po sa wisdom na pinagkakaloob po niya sa akin, sa akin pong trabaho. Hindi po madali na mamuno ng isang eskwelahan with 602 learners po at napakaraming teachers po mga minamahal. Subalit talagang napakabuti ng Diyos na nandiyan po siya na nag-guide po sa akin sa lahat ng mga decisions na ginagawa ko po sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Kaya purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Napakarami pong pagpapala sa amin. Hindi po sa pagtataas sa amin po mga sarili. Mga minamahal, kung nakita niyo po ang buhay namin dati, mga minamahal, tunay po mga minamahal na lagi pong ipinapatuto ng aking pong beloved sweetheart. Totoong-totoo po yun. Sa mga nakakakilala po sa amin dito, nakasama na po namin dati pa po mga minamahal. Grabe po yung buhay po namin dati. Yung bahay po namin, mga minamahal, baka yung bahay nyo, iniisip nyo na ang hirap-hirap na ng buhay nyo, wala po sa hirap ng buhay po namin dati. Alam nyo po yung bahay namin, kubo po talaga, as in kubo. Na pawid po talaga, tapos napakaliit lang po nun. To think po ng aking pong beloved sweetheart ay engineer na po siya nung time na yon, na kami po ay kinukutsa pag dumadaan po sila sa bahay namin. Atan, so abong na inhinyero, kwanda, itsi kami. Subalit, hindi po namin tinignan ang mga bagay na yon. Kami po ay patuloy na dumalo. Alam niyo po ba mga minamahal? Praise the Lord. Hallelujah. Yung bahay po na yun na kubo na kapag sa may kusina po kasi mga minamahal, nandoon ang kainan namin, isang ganyan po, nagawat mila. Ibig sabihin, maaabot na po yung banggera, yung lalagyan po ng mga, lalagyan po, hugasan po, yung lalagyan ng mga plato. Isang ganun po naaabot na lang, hindi na namin kailangang tumayo sa sobrang liit. Alam niyo po ba mga minamahal, yung aming tinutulugan, yung papag double deck po yun mga minamahal. Yung nanay namin nasa taas, kami nasa baba. Tapos, mga minamahal, pag umuulan, syempre pawid po mga minamahal, yung baba, hindi po yun sementado. Alam niyo po mga minamahal, hanggang po pero kami mga minamahal, nandito na po kami noon sa gawain po natin. Dahil yun nga po yung time na yung aking pong beloved sweetheart, may sakit po siya, na hindi na nga po siya nakapag-abroad. That's why we started from scratch po talaga. Walang-wala po talaga mga minamahal. May utang pa po siya. Kaya mga minamahal, hanggang sa patuloy lang po kaming patuloy na dumalo. Alam niyo po mga minamahal, pagka naaalala ko ang mga bagay na to, ako po ay naiiyak sa kagalakan sa sobrang kabaitan, kabutihan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po ba mga minamahal ngayon, pag meron po ako, pag nagda-drive po ako, na meron po akong kasabatan, kaharap o papunta po sa akin na motor or tricycle na wala pong ilaw mga minamahal, hindi po ako nagagalit. Lagi ko pong naiisip. Dahil naaalala ko po nung time po dati, nung wala pa po kami mga minamahal, ang meron po kami ay pinahiram po ang aking beloved sweetheart ng 80cc na motor na wala pong ilaw yon. Pag uma-attend po kami ng overnight service, naiiyak po ako mga minamahal dahil grabe pong pagpapala ng mahal na Panginoon. Pag uma-attend po kami ng overnight service, pag ginagamit po namin yun, dahil wala po kaming ilaw, alam niyo po ba kung anong ginagawa namin? Pag mayroon pong sasakyan na nasa likod namin or nasa unahan namin na may ilaw, ang ginagawa namin, nag-overtake po kami para po mailawan po kami mga minamahal, para yung dadaanan namin ay may ilaw po. Tapos di po ba maliit lang po yung motor, ang ginagawa po ng sweetheart ko, dinadagdagan po niya ng mahabang tabla para po magkasya po ako at ang aking pong mahal na ina. Doon po sa ganyan po kami nag-umpisa po mga minamahal. Wala po kaming ibang ginawa, kung hindi dumalo lang po kami ng dumalo. Ginawa po namin ang lahat ng mga sinasabi sa banal na pulpito, magbigay, mag-sacrificial giving, ibigay ang Amen. unang Praise the Lord. bunga. Ginawa po namin ang mga bagay na yan. Subalit mga minamahal, tama nga po ang banal na kasulatan na lagi sinasabi, hindi po natin kayang pahigitan ang mahal na Panginoon sa Amen. pagbibigay. Hallelujah. Kami po mga minamahal,
Dati, napakaliit lang ng ibinibigay dati po mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, may katapatan po sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Hindi niya po kami pinabayaan. Unti-unti niya po kaming iniangat. Purihin po ang ating po mahal na Panginoon. Alam niyo po ba mga minamahal, hindi po talaga sa pagmamalaki. Gusto lamang po namin i-share kung gaano kabuti ang mahal na Panginoon para ma-inspire din po kayo, ma-motivate po kayo mga minamahal na umattend din po mga minamahal. Alam niyo po, ngayon po kung dati-rati ang aming pong 80cc, binigay lamang po yun sa amin. Wala pong ilaw, subalit ngayon po binigyan po kami ng 3 brand Praise new the na mga Lord. sasakyan. Hallelujah. Yung dati po mga minamahal na 80cc, mga minamahal na motor, yung aking pong beloved sweetheart ngayon, meron po siyang laruan po niya na motor din po na malayo na po sa dati na kung ano ang meron Thank kami. you so much, Yung Spirit bahay po Jesus. dati mga minamahal, yasang kagawat, amin mga minamahal. Sabi ko na iiyak ako, hindi po sa kung ano pa man, dahil totoo po talaga yung mga nakakakilala sa amin. Alam po nila itong istorya po ng buhay po namin. Dati po mga minamahal, subalit ngayon yung bahay na yon, pinalitan ng mahal na Panginoon ng maayos na kung saan komportable Thank you po so much, ang Spirit pamilya po Jesus. na nakatutulog, Hallelujah, nakapagpapahinga. hallelujah. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Nandyan din po mga minamahal na binigyan po ako ng trabaho na maayos. Ang aking pong beloved sweetheart, maayos din po ang trabaho niya. Yung mga anak po namin, nandyan po sila na pinangangalagaan sila ng mahal na Panginoon, inilalayo sila sa mga disgrasya. Saan pa po tayo pupunta mga minamahal? Hindi po ba? Wala na po tayong ibang pupuntahan kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Lagi po nilang tinatanong, ano ang nakukuha niyo dyan? Bakit balik na kayo ng balik dyan? Miyerkules nandiyan dyan kayo, overnight nandiyan dyan kayo, linggo maghapon nandiyan dyan kayo. Ito po ang nakuha namin. Ito po ang nakukuha natin. Pinagpala po tayo ng mahal na Hallelujah, Panginoon. hallelujah, hallelujah. Pinagaling po ang ating mga karamdaman, mga minamahal, at higit sa lahat, ang hindi kaya ng mga makasanlibutan na sobrang yayaman, tayo po mga minamahal ay nakatutulog ng mahimbing sa gabi. Hindi po ba mga Hallelujah. minamahal nang walang ibang iniisip dahil alam natin the next day may mangyari mga hindi okay, hindi man po maging perfect ang lahat, meron po tayong Diyos na Praise ating the Lord. matatawagan, ang ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya mga minamahal, magpatuloy lamang po kayo, lahat po na nandirito, magpatuloy po kayo mga minamahal, lahat din po ng aming mga naranasan, lahat ng mga kapatiran, mga pinagpala ay mararanasan, makakamtan nyo rin po mga minamahal. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating mong beloved sister Jennifer Ferrer sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Grabing himala, mga minamahal. Amen. Grabing pagpapala ipinagkaloob ng ating napakabait na Diyos na buhay sa bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Dahil po yan sa extreme sacrifice ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, ating pong beloved Brother Romeo de Guzman. Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At maghanda po ating pong beloved children's choir. Praise the Lord! Ako'y bumabati una at higit sa lahat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po sa ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida, the man of God. Sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na nasa piling na ng mahal ng Panginoon. Sa kanilang pamilya, sa lahat ng mga beloved preacher, beloved ordained preachers, beloved elders, sa mga beloved brother and sisters in Christ, dearest Jesus, at higit na pinupuri ko at pinasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, noon, nung ako'y nagkaroon ng karamdaman na
yung baga ko, mga minamahal noon, nagkaroon ng tubig, mga minamahal, halos 5% lang yung hininga ko, mga minamahal. Diyan sa Bulingi talagang, sabi ni Dr. Kabong diyan, mamamatay na ako, mga minamahal. Subalit, yung kapatid natin na babae, sister, na kapitbahay namin, pero nakatira sila sa Bagyo. Tamang-tama, nagbakasyon, hinahanap ako, nasa Bulingit ako na naghihingalo, mga minamahal. Nung ako'y pinasyalan, nakita niya na talaga na mamamatay na ako. Ang ginawa niya, mga minamahal, pumunta dito sa ating banal na gawain dito sa San Carlos, nagdala ng mga manggagawa. Doon, mga minamahal, talagang nag-pray sila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nagmilagro ang mahal ng Panginoong Hesus na nagkaroon ako ng kalakasan at ako'y dinala sa Villaflor, mga minamahal. Doon, talagang nung sinuri ako, mga minamahal, talagang nandyan na talagang sa loob ng, kung hindi ako nagkakamali, mga 2 hours, mga minamahal, na sinuri ako, mga minamahal, lumabas na ang karamdaman ko, yung may tubig sa baga, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung ako'y nilagyan ng tubo sa tagiliran, mga minamahal, pagkatapos noon talagang bumalik yung lakas ko ng mga 80%, mga minamahal. At gusto ko nang lumabas kasi gusto ko magpatuloy na dumalo dito sa ating banal na gawain. Yung sabi ng misis ko, dito ka muna, sabi. Yung for this na pag-stick ko doon, lumabas na ako. Sabi ni Dr. Villaflor noon, mga minamahal, ako'y dalhin sa Manila sa pagkakulang ng mga, anong tawag doon, mga equipment sa Villaflor. Kaya gusto nila dalhin ako sa Manila, pero hindi na ako pumayag. Ang ginawa ko, kasi nananalangin din ako noon, mga minamahal, na magpatuloy ako, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung pagkatapos ng mga 1 week siguro, dumalo na ako, mga minamahal, hanggang tuloy-tuloy na yan. Mga 3 weeks, mga minamahal, namasada na ako ng mga minamahal. Bumalik yung lakas ko. Praise the Lord. Hallelujah. Halos umabot ako ng 6 years noon, mga minamahal, na talagang walang bisyo, mga minamahal, kahit isa noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, dumating din na ako'y talagang, kasi malakas na ako, dumating yung kwan, ako'y hindi na naman dumadalo, mga minamahal. Noon, matagal na hindi ako dumalo, mga minamahal. Pero alam niyo, mga minamahal, pag alimbawa, nagkakatipon yung mga kwan, mga lalo naman sa religious, mga iba't ibang religion. Alam niyo, mga minamahal, ang iniano ko yung nangyari sa Talipaw, Solo, na nagmimilagro ang mahal ng Panginoon Jesus. Yan ang inaano ko. At saka talagang hindi ako dumalo sa iba't ibang simbahan o kaya kung talagang ang Jesus Miracle Crusade lang ang nasa puso ko, kaya lang hindi ako dumadalo, mga minamahal. Yan yung mga minamahal sa pananampalataya ko rin. Kala ko, tama yung ginawa ko yun, na nung ako'y kumita, maliit lang naman ang kinita ko, yung 20% ipinadala ko sa brothers natin. Yun pala mali yung paggawa ko noon, na ipatutok ko na rin yung mga minamahal. Kasi talagang, ibinigay ko yung 20%. Pero mali ako doon kasi narinig ko sa pangangaral dito na kailangan dalhin dito sa Kamalig. Amen. Sa bahay Kamalig. Alam niyo, mga minamahal, noon, mga minamahal, nung marami akong bisyo noon, mga minamahal, lahat ng kapatid ko talagang galit na galit sa akin kasi inaaway ko yan pag hindi ako pautangin ng pira, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung ako'y dumadalo na dito sa Jesus Miracle, lahat sila, mga minamahal, talagang kusang loob. Ako ang bunso. Alam niyo, mga minamahal, sila ang umano sa akin na magbati-bati na kami, mga minamahal. Kaya ang kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, talagang tunay talaga. Amen. Praise the Alam Lord. niyo, mga minamahal, may ipatuto ko rin, mga minamahal,
noon talagang nandiyan na halos walang makain mga minamahal sapagkat lahat ng bisyo nasa akin mga minamahal. Subali yung, kasi pag makahawak ako ng kahit mali na pera, basta 20% iniano ko yan. Kaya alam niyo mga minamahal, ang Panginoon nagbigay ng pagpapala rin sa amin. Yung bang katamtaman lang ng pagpapala. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon kasi tunay na ang mahal na Panginoon talagang ang ating Panginoong Jesucristo na sinasamba na nakilala ng ating beloved pastor na dearest Jesus Christ, talagang noon nagdadoubt ako na kuan kasi yung iba't ibang kuan talagang kuan ang ginagawa nilang tao. Pero nung nabasa ko rin mga minamahal sa 9:6, halos iniintindi ko rin yung everlasting Father. Kaya doon ko na kuan na ang Panginoong Jesucristo ay tunay na Diyos na nagkatawang tao. Amen. Praise the Lord. Prince of Peace, King of Kings, and the Lord of Lords. Alam niyo mga minamahal, nung ang Panginoong Jesucristo ay siya ang iniano ko yung nag-iisang Diyos mga minamahal. Tunay na nandyan yung kalakasan ko mga minamahal. Almost 22 years na siguro, simula nung nagkasakit ako noon mga minamahal. Hanggang ngayon mga minamahal, talagang nandyan yung kalakasan mga minamahal. Pero nung hindi ako dumalo, kasi 6 years akong dumalo ng tuloy-tuloy yan. Hindi ako dumalo, alam niyo mga minamahal. Talagang, siyempre, matagal akong hindi dumalo. Nagtitik ako ng gamot mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa magtik ako ng gamot, tapos iinom ako ng alak. Ganon ang ang puso ko talaga, parang matigas talaga. Alam niyo mga minamahal, nung yung pagdalo ko ng 6 years talagang wala akong bisyo noon mga minamahal talaga. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon kasi nakapanumbalik ako mga minamahal. Year Amen. 2000, dumalo ako dito, almost 3 years na siguro mga minamahal na ako'y talagang walang bisyo mga minamahal sa loob ng 3 years. Kaya lang itong hindi na ako dumalo ng 5 times. Talagang halos parang babalik na yung bisyo ko. Kaya ang ginawa ko, dadalo. Binabala ko rin mga minamahal na mag-overnight, lumalo ng Miyerkules, nanood mga minamahal. Subalit hindi ako nagsasawang magpasalamat na lumuhod sa mga Jesus sapagkat siya nagbibigay ng pagpapala sa ating lahat. Amen. Praise the Basta tayo ay talaga. Basta tayo ay makadalo at magbasa ng Biblia mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi talagang ginagawa ko rin mga minamahal kahit ganito, makita ko niyo akong ganito mga minamahal. At yung mga major testimony mga minamahal, isinisir ko sa pag may nakausap ako mga minamahal. Mga 5 na yung nadala ko rin dito mga minamahal, pero hindi sila nagpatuloy yung iba hindi nagpatuloy, pero mayroon ding kasama ko yung dumalo dito hanggang ngayon. Alam yung mga minamahal, tunay na yung magbigay ng, kasi minimum yun, yung magbigay ka ng 20% mga minamahal, tunay na patinayan ko sa aking sarili mga minamahal. Alam nyo, ang hanap buhay ko hindi ko kinakahiya. Yung nagpapagawa ko ng bambusay, yung anong tawag doon, yung bamboo crop, yung hanap buhay ko mga minamahal. Subalit, alam niyo mga minamahal, dumating din yung pagpapala na yung anak ko nakatapos nasa Canada na, at saka tinawag na yung mahal kong asawa, at ako gusto nila pasunodin na agad-agad, pero sabi ko dadaan siya sa proseso at saka gusto kong mag-overnight din yung mga hihigit ng 1 taon na ako'y makapag-overnight para madagdagan ang aking pananampalataya kasi sa ngayon mga minamahal, linggo lang ako dumadalo kaya marami akong pagkukulang sa mahal na Jesus. Mahal na Jesus, patawarin mo ako sa kahinaan ko, pagkukulang ko sa mga nagawa kong kamalian. Mahal na Jesus, patawad po. Alam ko, isa lang akong basahan sa iyong harapan, mahal na Jesus.
Kaya ako'y patawarin mo sapagkat tao lang ako ya, nanilikha mo na isang basahan lamang. Kaya humihingi ko ako lang kapatawaran sa iyo, mahal na Hesus Kristo. Sa una't panalangin ng beloved pastor, ako'y patawarin mo, mahal na Hesus. Alam mo mga minamahal, may patuto ko rin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumating yung talagang 3 times na nakapagbinta ako mga minamahal ng lupa mga minamahal, pero maliit din ang kwan ko lang. 2.5% yung commission ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang dinala ko dito yung 20% lang talagang binigay ko talaga. Tapos, mayroon na ng pangalawa. Medyo lumi ng konti na naman. Talagang ibinigay ko mga minamahal. Yung pangatlo, halos malaki na yun. Naghahangal ako ng malaki kasi medyo malaki ang naudlot yun. Kaya lang, natuloy rin. Kaya lang, halos maliit lang yung naibigay sa akin. Kaya, pero sabi ko, hindi ako magtatampo kasi alam ko, na ipatutok ko na rin dito na ayaw kong yumaman kasi noon mga minamahal nung sugarol ako, gusto ko yung sinusundan kong tao, mahulog niya yung pitaka niya o pira niya. Alam niyo mga minamahal sa ngayon, nung dumadalo na ako dito sa Jesus Miracle Crusade, alimbawa, kung nagbinta ko ng yung ginagawa kong produkto, may sobrang 1,000. Nakalimutan na, ibinibigay ko yun mga minamahal. Kaya ganyan, ang Diyos pala talagang, pag dumadalo ka dito sa tunay na gawain, talagang gagawa ka ng, hindi ka mga agrabyado ng tao mga minamahal. Ganon talaga. Alam niyo mga minamahal, pasensya na kayo kasi medyo madala, pasensya na kayo sa pananalita ko kasi ganito lang talaga ako. Alam niyo mga minamahal, talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo mga minamahal sapagkat sa loob ng 3 years na nagkaroon ako ng motor mga minamahal. Kasi alam niyo mga minamahal, malinaw ang pananaw ko mga minamahal na nag-iingat ako. Kaya humihingi ako ng patnubay sa mahal na Panginoong Jesucristo na ako ingatan. Alam niyo mga minamahal, habang nagdadrive ako, pakanta-kanta ako, wala akong na-encounter na disgrasya mga minamahal. Kaya yan ang pinasasalamatan ko mga Pisos, sa ating pinakamamahal na Pisos. Alam niyo nung hindi ako dumadalo noon kasi matagal. Yung anak kong nasa Adisa noon, na pulis na ngayon. Alam niyo mga minamahal talagang nadisgrasya yan ng grabe talaga. Nabuhay siya. At saka yung nurse ko, aatin sila ng seminar mga minamahal sa Canada, dyan sa Canada. Alam niyo mga minamahal, dumating na naghiwalay sila. Alam niyo yung isasakay sana yung anak ko na disgrasya na ng truck namatay. Yung anak ko nailigtas ng mahal na Hesus Kristo kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Hesus Kristo. Alam niyo rin mga minamahal, siguro nakikita yun na mild. Yung talagang ako'y, kung talaga linggo-linggo lang ako dumalo. Alam niyo mga minamahal, yung anak ko na nasa Canada talagang malaki ang nasa tiyan niya mga minamahal. Nandiyan na kami sa dulo mga minamahal. Talagang tumawag sa misis ko, beloved wife ko na nahihirapan siyang manganak mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, lumuhod ako talagang naramdaman ko na talaga tumutulo ang luha ko. Alam niyo mga minamahal, ipinalangin ko sa una panalangin ng mga taong nilangasan ng mga Hesus, ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Alam niyo mga minamahal, after 2 hours ng anak, normal mga minamahal. Yung isa rin mga minamahal, yung kasama namin bata dyan na nasa likod din, malaking lumabas yun. Alam niyo mga minamahal, sabi ko sa manugang ko, kasi manugang ko yun, sabi ko, magsisi ka sa kasalanan mo. Alam niyo mga minamahal, nahirapan din mga na yun. Normal din mga minamahal, kaya ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sapagkat ito talaga halos hindi ko maipatutukan yung kuminsan, pag tapos na ako, yung bang
may doubt ako. Isang patutuo ko rin mga minamahal, yung kapatid ko talagang hindi na kumikilos, pati na yan mga minamahal, pero sinisiran ko yan. Sabi niya, ito ang kinagisnan ko kaya hindi ako alis. Sabi niya, alam niyo mga minamahal, namatay na talaga yan. Yung ate ko, iniano ng kutsara sa bibig kasi talagang hindi na kumikilos mga minamahal. Ang ginawa ko, lumuhod ako, umiyak ako. Mga minamahal, alam niyo, nabuhay yung kapatid ko. Itong patutuo ko talaga tunay na nangyari ito sa karanasan ko ito mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos. Kahit makasalanan ako, kinahabagan ako na makapanumbalik dito sa kongregasyon na ito sapagkat alam niyo mga minamahal, talagang kung susuliin talagang wala nang iba talaga. Wala nang ibang relihiyon, walang makahihigit sa Jesus Miracle Crusade kasi nanonood ako ng mga preaching ni Beloved Pastor, Beloved Assistant Pastor, at sa lahat ng mga outstation sa buong Pilipinas, kahit sa ibang bansa talagang naglalike ako niya mga minamahal. Ako'y nakikinig, nanonood ng kanilang palabas mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Peso Kristo sapagkat binigyan ako ng kalakasan, iniingatan ako na walang encounter na disgrasya sapagkat ang ginagawa ko, nag-iingat ako, ang mga Pilipinas, nagpapatnubayan eh. Basta humingi tayo. Ang ginagawa ko, pakanta-kanta ako sa pagnanag. Alam niyo, walang encounter na disgrasya mga minamahal. At ako rin po mga minamahal kasi kuminsan may dalawa akong yung sister na medyo matanda. Alam niyo, minamahal ko ang dalawang kasama ko yung mga minamahal. Halos hindi ako nagdadamo sa kanila kasi alam ko pag kain ka sa kapwa mo, talagang ang mahal na Pesos ang magpapala. Kaya ang lahat ng kapulian pasasalamat sa ating pinakamamahal na Paiso Kristo po lang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Romeo de Guzman. Purihin po ang ating pinakamamahal na Paiso. Amen. Kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po'y pinagpala sapagkat binigyan po tayo ng totoong propeta sa katawan natin pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Mga minamahal, tayo po ay tinuruan. Amen. Ng buong katotohanan. Amen. Maraming nabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu. Hindi gumaling, hindi nagbago ang kanilang buhay. Amen. Subalit dito po, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, binago ang buhay ng bawat isa. Amen. Pinagaling lahat ng mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At kailangan po, mga minamahal, laging itinuturo sa atin na ating pong dearly and beloved parents in the Lord, lagi po tayong dumalo. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong umabsent, kawa ng malapenon. Bakit, mga minamahal? Kapag umabsent tayo, mga minamahal, yung mga bisyo natin, yung atin pong mga kahinaan, babalik po yan ng mas matindi pa po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamaramping Jesus. Amen? At tayo po'y tumayo, mga minamahal, habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamaramping Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before.
is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Muli, mga minamahal, tayo lamang po ay manatiling nakatayo atin po muling samahan, ating po mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, now reach the beloved Children's Choir. Praise the Lord. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. I will like David. Are you ready to praise the Lord? 1, 2, 3, 4, let's go! Let's celebrate all! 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 The Spirit of the Lord comes upon my heart. I will dance like David danced. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, dance like David danced. The Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, pray. The Lord comes upon my heart.
precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Oh, the fruit of the Spirit is not a watermelon. The fruit of the Spirit is not a watermelon. You wanna be a watermelon. You wanna feel here, you can be a fruit of the Spirit, 'cause the fruit is love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Oh, the fruit of the Spirit is not a lemon. The fruit of the Spirit is not a lemon. If you wanna be a lemon, you might as well hear it. You can hear it. You can be a fruit of the Spirit, 'cause the fruit is love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Oh, the fruit of the Spirit is not a cherry. You wanna be a cherry. You might as well hear it. You can be a fruit of the Spirit, 'cause the fruit is love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. The fruit of the Spirit is not a grape. If you wanna be a grape, you might as well hear it. You can be a fruit of the Spirit, 'cause the fruit is love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Love, joy, peace, precious kindness, faithfulness, gentleness, and self-control. Praise the Lord. Upang tayo'y makapili
Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Kristo. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, whosoever believed in Him shall not perish and have an everlasting life. Ganyang kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, beloved children's choir, sa papuring awit alis sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved sister Pili Ibanez. Sundan po sila ng ating beloved youth and singers choir singing. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ka, O Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga beloved children, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati po ng isang magandang hapon po sa inyong mga minamahal. Ako man din po ay lubos nagpupuri at nagpapasalamat sa pagkakataon na ito na pinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na madakila ko po siya, mga minamahal, sa mga kamangha-manghang gawa na binigay niya po, na binigay sa buhay, mga minamahal. Ako po'y nakakilala rin sa ating mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng aking kasambahay na year 2005, mga minamahal. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat itong kasambahay namin na ito ay wala pong tigil sa pag-share sa akin, mga minamahal. Dahil noong mga time po na yon, mga minamahal, kami po ay baon sa utang, mga minamahal. Yung aming business ay bankrupt, mga minamahal. Talagang hindi po namin akalain na ganun po, mga minamahal, sapagkat pinag-aralan po namin ay business, mga minamahal. Ngunit aming negosyo ay bankrupt, mga minamahal. Dumating sa point na sa dami po ng aking pagkakautang, mga minamahal, talaga pong maski sa ilalim na lamang po ng lamesa, ako ay nagtatago, mga minamahal, sa sobrang kahihiyan, mga minamahal. Ngunit talaga pong kay buti po sa ang ating Diyos sa ministeryong ito, at siya po'y buhay at totoo, Amen. mga Praise the minamahal. Lord. Dahil po ako po'y talagang nag-doubt nung una, mga minamahal, sa pag-share ng aking kasambahay. Ngunit lagi niya pong sinasabi sa akin na ang Diyos dito ay buhay at totoo, Amen. at Praise the Lord, praise the Lord. tumutugon sa panalangin. Kaya't ang sabi ko, mga minamahal, minsan sa isang linggo, mga minamahal, ang sabi niya, sayang ate, sana dumalo ka, sabi niya sa akin, sapagkat doon sa aming ang itsura mo yan ay grabe kung narinig mo yung patotoo ng aming mga kapatiran doon sa aming dinadaluhan. Talagang sila ay ang kanilang karamdaman ay pinagaling, ang kanilang sakit sa puso ay pinagaling, at ang kanilang mga pagkakautang ay binayaran ng mahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, sa paulit-ulit niya nga pong pag-share sa akin, ako po'y tumugon sa kanyang sa kanyang pagpapatotoo. Sabi ko, sige, sa isang linggo ako isasama sa inyong banal na gawain. At tunay nga na talagang grabe, mga minamahal. Ako'y sa unang pagdalo ko lamang, mga minamahal, narinig ko ang bahagi ng pagbibigay daw ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Praise the Lord. Sa akin kalagayan, mga minamahal, dahil sa dami na nga ng aming pagkakautang, mga minamahal, at hindi ko po alam kung paano yun resolbahan.
narinig ko dito na pag ikaw daw ay magtapat, magbigay at lahat ng hipuin ng iyong kamay ay pagpapalain ng mahal na Praise Panginoon. the Lord. Ako po nagbigay mga minamahal, hindi lang po noong una kong narinig hanggang sa ngayon mga minamahal. Tunay na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ang aming mga utang ay talagang biniyaran ng mahal na Panginoon. Yung aming sasakyan na nabenta, mga minamahal, na talagang hindi na po namin alam kung makakabili pa kami ulit. Ang aming pong business ay pinalago ng mahal na Panginoong Jesus hanggang sa nakabili po kami ulit ng sasakyan na brand new car. Hallelujah. Amen. Praise Talagang the kay Lord. buti po talaga ng ating Praise so much, pinakamamahal na Jesus. Panginoong Praise you, Lord. Jesus at ang aming pong mga anak, mga minamahal, pinagaling po sa karamdaman ng asma, mga minamahal. Talagang tunay nga po na ang ating Diyos ay talagang nagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman, Amen. hindi ka lamang Praise the Lord. pagpapalain financial, pagpapalain ka rin niya physical, at higit-higit po sa spiritual, mga minamahal. Amen. Praise Kami the pong Lord. lahat ay naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang aking mga anak ay pinagpalang nakapag-aral po sila, mga minamahal. At tunay nga na ang aming business ay patuloy na pinagpapala po ng ating mahal na Panginoong Jesus. Noong pandemic, mga minamahal, tunay nga na lockdown nga po at ang aming business ay talagang nag-stop. Lahat ng aming mga employee talaga walang mapagtrabahuan. Aming mga pwesto ay sarado. Talagang grabe, tuloy-tuloy po yung upa noon, mga minamahal. At isa't kalahating buwan lang kaming na-excuse doon na hindi kami pinagbayad. Ngunit after that, talagang tuloy-tuloy po yung upa namin. Kaya ang sabi ko, naku, pag ganito ng ganito, magsasara talaga kami, mga minamahal, dahil wala po kaming customer dahil event services po yung aming negosyo, mga minamahal. Ngunit tunay na ang Diyos ay buhay. Binigyan kami ng wisdom. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Talagang Praise so binigyan much, kami Jesus. ng another business ng mahal na Panginoon. Binigyan kami ng wisdom na boneless bangus po kami, mga minamahal. Ang source po namin ay bangus kasi mga minamahal sa dagupan kami na nakabase, kaya bangus po yung aming naisipan. Tunay na minarket po namin yon at tunay nga na sa 10,000 na kapital namin nag-start, mga minamahal, at tinuloy nung aking mahal na anak na panganay. Tunay na talagang grabing pinagpala ito ng mahal na Panginoong Jesus. Talagang naging daan para kaming lahat ay pagpalain, mga minamahal. Ang aming pong business ay talagang nabayaran namin yung mga rentals namin, ang aming kuryente na 6 months, mga minamahal, na hindi gumagalaw, mga minamahal. Tunay na ito pa ay talagang kay buti po talaga ng ating Amen. Diyos. At Praise kami the po'y Lord. nagtapat, Hallelujah. nagpatuloy sa pagbibigay. Hallelujah. At talagang ang panalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ng mga manggagawa ay tunay at totoo, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, patuloy po kaming pinagpapala. Nagpapasalamat po ako sa kalakasan ng katawan namin sa bawat araw-araw na aming events, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, dahil minsan nagtutu-bookings na po kami dahil sa demand po ng aming mga client, mga minamahal. At tunay po na minsan hindi ko alam kung paano ang gagawin ko dahil isa lang yung katawan ko, mga minamahal. Ang aking mga anak ay ilan lang kami, mga minamahal, pero talaga grabe yung mga events namin. Minsan malayo sa Batangas at Pangasinan, mga minamahal, talagang nakadeploy po kami. Ngunit talagang nananalangin lamang po kami, hallelujah, bawat events namin talagang nagiging successful po. Hallelujah, hallelujah. Talagang tunay na iniingatan po kami Praise ng the ating Lord. pinakamamahal Praise na so much, Panginoong Jesus, na talagang grabe pong pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun magpala ang ating Diyos na buhay Praise the Lord. sa mga Praise the baguhan, Lord. mga minamahal. Hindi po talaga magic, mga minamahal, na isang iglap lang talagang nandun. Magtiis po tayo talaga, mga minamahal. Kung tayo nakakaranas ng mga hirap sa mga oras na ito, talagang patuloy lamang po tayong manampalataya at tuparin ang kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa bahagi po ng pagbibigay. Huwag po tayong magkuripot, mga minamahal, dahil hindi po tayo talaga nagbibigay, huwag na po tayong umasa na makamtan pa po natin yung mga pagpapalang dinadanas natin ngayon, mga minamahal, ng mga naunang Kristiyano na kami, mga minamahal. Talagang grabe po, mga minamahal, paggising mo, mga minamahal, hindi mo mamamalayan yung buhay mo, ganun na pala, mga minamahal, at na-share po natin sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, mga minamahal, yung mga blessings po natin talaga, mga minamahal, dahil
tayo po'y ginawang channel of blessings, mga minamahal. Amen. Hindi po Praise the tayo Lord. dapat, Thank you so much. hindi niloob ng Diyos na tayo paghirapin, mga minamahal, dahil kung kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat ng bagay na kaya po nating gawin, mga minamahal. Dahil ako, mga minamahal, hindi ko po lubos akalain na magkakaroon ako ng mga big branches, mga minamahal, at may mga humahawak sa mga bawat branch at tunay na ang aking pera, mga minamahal, financial na pagpapala, mga minamahal, hindi ko po yun ina-account. May nag-a-account po para sa akin, mga minamahal, at yung mga tao ko po, mga minamahal, sila yung nagsusustain. At iniingatan ko rin po talaga, mga minamahal, sa batahagi ng pagbibigay. Yun po talaga ako nakatutok, mga minamahal. Kaya patuloy at patuloy po tayo, mga minamahal, na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, dahil hindi liko ang Diyos, mga minamahal. May plano po pala siya para sa atin. Dahil ako, mga minamahal, kung alam nyo lang yung aking buhay noon, mga minamahal, sa mga nakakilala sa akin, mga minamahal, yung aking kasambahay. Ako, mga minamahal, nagtitinda ako ng tawas dyan sa may palengke ng Malasiki, mga minamahal. Magkano lang yung kapital ko noon, mga minamahal. At pag ako'y sinisingil ng mga Bombay, mga minamahal, grabing kahihiyan, mga minamahal, dahil ako na nga lamay nagtatawag ko sa lamesa. Hindi po ako makalagbas ng pwesto dahil pag lumabas po ako ng pwesto, mga minamahal, may makasalubong po ako dyan, ako'y sisingilin, mga minamahal. Ngunit talaga grabe po magpala ang ating Diyos. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Talagang Thank you so much. tunay na tayo hindi na po dapat umutang, mga minamahal, dahil hindi kalooban niya ng mahal na Panginoon. Umasa tayo sa Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. Praise Siya the pong Lord. magsusustain, magbibigay ng ating mga pangangailangan sa araw-araw, mga minamahal. Huwag nating tignan yung ating mga kapatiran na pinagpapala at nalapitan, hindi, mga minamahal. Dahil may mga pinagpipray din yan. Lahat, iisang ang Diyos natin, mga minamahal. At kung kami pinagpala ng mahal na Panginoon, kayo man din na ipagpapalain din na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil iisa ang Diyos natin, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakil, pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Alapakan natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang salita ng Diyos ay buhay, mga minamahal. Ang nagmamataas, kanyang ibababa, at ang nagpapakababa ay kanyang itataas. Yun po yung nangyari sa buhay ng ating kapatid, mga minamahal. Noon siya po tumalima, mga minamahal, doon sa panawagan po sa kanya, mga minamahal. Siya po ay nagpakumbaba at wala na po siya masusulingan, mga minamahal, at naganap po ang salita ng mahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal. Yan, siya po ay nagpakumbaba, mga minamahal. Nakita niyo po, mga minamahal, ang private evidence sa kanyang patutuo, buhay ang ating dakilang Diyos na buhay. Yan lang po, mga minamahal, ang patutuo niya, mga minamahal. Sabi niya, nagtapat sila, mga minamahal, hindi lang 20%, ginawa niya ang 30%, at ang pangako ng mahal na Panginoon ay bubuksan niya ang dungawan sa langit at iulog niya sa pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mga minamahal. Yun po yung naganap sa buhay ng ating kapatid, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ano, tumayo po tayo, mga minamahal, ating samahan po ang ating beloved youth and single choir, mga minamahal, sa kanilang papuring awit po, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos na buhay. Awit po tayo, mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are the conqueror's name. March forward. Bring the power of Jesus' name. He's the
Lord, praise the Lord, praise the Lord. And welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved youth ang single squad. Palakpakan po natin ang ating pinakamangalatang sa Kristo. Praise the Lord. I've got the best life now, living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm loving you. Best life now, living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm loving you. I've got the best life now, living the best life now. I've got the best life now.
Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. He helped me say. Savior, be majesty forever and ever and ever. Be glorified to the only our Savior, be majesty forever and ever. Let the people praise Him, rejoice in all His goodness, and be thankful for all He has done. Tell the generations, from the mountains to the valley, by Spirit the victory is won. Let the people praise Him, rejoice in all His goodness, and be thankful for all He has done. Tell the generations, from the mountain, Spirit. Is ready to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. He helped me say. To the only our Savior, be majesty forever and ever and ever. Be glorified. Let the people praise Him, rejoice in all His goodness, be thankful for all He has done. Let the generation from the mountain, Spirit. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. He helped me say. To the only our Savior, be majesty forever and ever and ever. Be glorified. Let the people praise Him, rejoice in all His goodness, and be thankful for all He's done. Tell the generation from the mountain, by Spirit. Is worthy to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. With the voice of our faith, with glory and Glory to glory to glory to glory to glory to glory to
was rich, I was remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the bridge was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your side. So you made a way across the great divide. Left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, freed my soul for the first time I had hope. Thank you, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. You have saved my life. From the glorious light. You took my place right inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walk right out again. Now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood. Thank you, Jesus. Wash me white. Thank you, Jesus. You have saved my life. Brought me from the darkness to glorious light. Hallelujah. There is nothing stronger, whom I ever want the power to than the blood, the blood that comes of
Purihin ka, Diyos. Thank you, Jesus. You have saved my life. You brought us from the darkness into glorious light. There is nothing stronger from the one who works the power of God. That forges us and doors, we are ransomed by the power through God. There is nothing stronger than the one who works the power through the that causes us and does. We are ransomed by the power of God. Thank you, Jesus, Purihin ka, O Diyos. for the blood. Tayo sumasi. Thank you, Jesus, you have washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. You brought me from the darkness into glorious light. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the oh, glory to His name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. God bless, beloved youth and singles choir sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dakila ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Inalay niya ang kanyang buhay para sa ating mga kaligtasan. Sa kaligtasan ng buong sangkatuan, mga minamahal, ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko, ang sabi ng mahal na Panginoon. Ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Yan ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa buong sangkatawan, sa katotohanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. At sundan po siya ng huling magbabahagi ating beloved sister Lisa Gapos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan po sila sa huling magbabahagi ng ating beloved finest choir singing. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdadakila, pasasalamat na uko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Dubling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din sa ating inalala tour aral ng ating assistant Pastor Lina si Almeida. At ako po ay bumabati rin sa family Almeida Children. Ganon din sa ating ordained preacher at saka mahal nila, nag-iisang mahal nila sa buhay, ating minamahal na anak na si ating anak nila na si Diviner. Ganon din sa atin kapiling ngayon ng lahat ng mga manggagawa, ganon din sa lahat ng mga elders na ating kapiling natin ngayon.
ganon din sa pastoral workers. Ako po'y bumabati sa inyo lahat ang mga kapatiran. Isang tanghaling mapagpalang araw na ito sa inyo lahat. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil ako po'y nabigyan po ng pagkakataon na maipahayag ko yung kabutihan ng himala ng ginawa sa akin ng Diyos na buhay. Alam niyo mga minamahal, magmula nung nakilala ko ating mahal na Panginoon Hesus, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Hesus. Alam niyo mga minamahal, talagang napakabuti ating Diyos na pinaglilingkuran dahil Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. magmula nung nakilala ko siya ay ako'y labis nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus dahil tinuruan niya ako ng may takot sa Kanya at binisan po ako ng may kabanalan. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ako po'y labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil nung araw po nung wala pa ako dito sa gawain na ito, balang na gawain na ito, alam mo yung mga minamahal, ako po ay talamak po ako sa bisyo nung araw dahil nariyan ang mga alak, sigarilyo, lahat, pati kung ano-ano ang mga babae, ang mga minamahal. Kaya labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil magmula po noon ako ay malaking pinagbago ng aming buhay. Alam niyo mga minamahal, ako'y hindi ko sa kadalayan mga minamahal na nadatnan po ko ng matinding karamdaman. Naalala ko pa noong araw, mga minamahal, mayroon tayong isang kapatiran na nag-share ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil alam niyo mga minamahal, ang sakit ko po noon ay puso, nakaratay na po ko sa higaan, nagpunta sa aming bahay. Sabi ko, huwag ka nang pumunta dito dahil halos hindi ako makapagsalita dahil alam niyo, hinahabol-habol ko pa yung hininga ko mga minamahal dahil alam niyo mga minamahal, mabuti na lang at itong palang ating ugat ng ating puso ay tatlo mga minamahal, sabi ng doktor ko. Sabi ng doktor ay may salamat ka tatay dahil yung isang ugat na mayor ay hindi nabara kaya ako po ay labis nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay dahil kinabagan pa niya ako at Amen. Praise pinag-ingatan the Lord. kaya Thank you so much, Lord Jesus. labis akong nagpupuri, nagpapasalamat dahil ito na naman na dumating sa akin mga minamahal. Mabuti na lang at ako'y kinahabagan ng ating Diyos na buhay dahil ako po noon ay alam mo mga minamahal, hanggang ngayon hindi ko pa halos maitas yung kamay ko mga minamahal. Dahil itong stroke pala ay maraming klase pala mga minamahal. Kaya hindi ako nagtataka dahil sabi ng doktor ko, may salamat ka tatay dahil hindi ka nabulag, sabi sa akin. Dahil karamihan dito na dinadala sa San Bernal po ay halos, alam niyo, nabubulag at nalalagutan ng hininga mga minahal. Kaya labis ako nagpupuri, nagpapasalamat dahil itong stroke ko mga minamahal ay unti-unti akong pinagagaling na ating mahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord. Labis-labis kong purihin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil yung sakit ko sa puso rin, mga minamahal, talagang pinagaling na ako dahil alam mo yung mga minamahal, pag may narinig akong mga radyo pa, mga minamahal noon, halos malagaton ako ng hininga dahil kumbaga sa Pangasinan, yung
ungkukupit sa puso, mga minamahal. Halos hinahabol-habol ko yung hininga ko, mga minamahal. Kaya labis ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ito, narito ko yan sa harapan nyo. Dahil akala ko po noon, mga minamahal, ay katapusan ko na dahil 2 taon na ako nakaratay sa higaan, mga minamahal. Ako, kung anong kalooban mo, mahal na Panginoon Jesus, kung papagalingin mo pa ako, ako'y labis nagpapasalamat sa iyo dahil ito nga, nakaratay ako sa higaan, hindi ako makatayo, ni maligo, hindi ako makapaligo. Mabuti na lang at mayroon akong mga anak sa, mga mahal sa buhay dahil kung wala na talagang. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil Praise the Lord. Thank you so much. pinag-ingatan pa niya ako at kinabagan pa ako. Kaya alam niyo mga minamahal, pasensya na kayo dahil itong sabi ng doktor ko, mabuti ka pa tatay dahil yung ibang na-stroke sa, alam niyo mga minamahal, yung stroke ko sa utak po mga minamahal. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Kristo dahil alam niyo mga minamahal, talagang nagpapasalamat, labis-labis ako nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay dahil lalala ko noon mga minamahal. Alam mo, Amen. Praise the Lord. yung sakit ko sa puso, alos putol pala na ako. Alam mo yung mga minamahal, alos 2 linggo, hindi ako nakakatulog. Yung kapatiran natin na yun na sabi sa akin, yung mama ka tatay, mag-overnight ka, sabi sa akin. Sabi ko, paano ko maka-overnight dahil ito nga, hindi ako makakatulog. Hindi ako makakain. Kaya labis ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa tulungan abang niya, una talangin natin ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Kabalikatan lahat ng mga manggagawa, Amen. Praise the Lord. patuloy na patuloy. Tumalo sa pananagawa niya. Ako po ay unti-unting pinalalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, kung isipin niyo, sabi ng yung anak ko galing Japan, sabi ko walang pera, sabi ko kahit maraming ang pera kung di ka makakalakad, wala rin. Ako, wag mo sabihin tatay, sabi niya, manali ka lang, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil marami ka sigurong pagkukulang. Kaya huwag kang magtaka dahil lahat ng nilikha ng Diyos ay mayroon dadanan, sabi niya. Kaya ako po ay nag-isip-isip na sabi ko sa anak ko, mabuti na lang at nakita mo pa ko na buhay. Sabi ko sa kanya. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan. Pasasalamat na uko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Ilagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At least mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuwa. Praise the Lord. Purihin ka mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabahagi ating beloved Sister Lisa Gapos po mga minamahal. Sundan po sila ng ating beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Lahat ng
Kapurihan pasasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Pangalawa po, ako po bumabati po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda na magandang tanghali po. Sa ating pong di malilimutang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa buong family po ng Almeda, sa buong pamilya po ng Weldy Almeda at sa beloved children, ganito po sa mga grandsons, sa ating pong mga beloved ordained preacher, sa buong San Carlos Outreach po, ganito po sa ating po mga livecast viewers. Pinapasalamatan ko po lagi ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan po niya sa aming buhay. Especially po nung nag-pandemic nga po, dahil isa nga po ako sa nawalan nga po ng trabaho. Subalit, andyan po ang kaparaanan ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na 2 years before pandemic po, hinanda na po pala kami ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pandemic na yan. Ganun po, sabi po ng aking beloved husband nga po na mag-a-apply nga po siya abroad. Subalit sabi ko nga po, wag na kasi nga, kaya naman po namin, basta magtutulungan lamang po kami. Subalit hindi nga po inaasahan, pandemic came nga po, nawalan po ako ng trabaho at ayun po, sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, meron pong sumusuporta sa amin. Mahirap man po, subalit andyan po ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun nga po, nagpapasalamat nga po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dumaan nga po kami sa pagsubok na andyan nga po na nag-apply nga po yung aking beloved husband abroad. In short, nakapagbasa mo nga po siya sa agency at tinawagan nga po sila ng agency, 100 nga po sila mahigit na tinawagan for first interview. Subalit, 5 lamang po yung tatanggapin. Sabi ko, kaya mo ba? Sabi niya, susubukan, wala namang mawawala. Subalit, ang kahabagan lang po natin po, pinakamamahal na po yung Jesus, pinabalik po sila for second interview, 10 lang po sila. Hindi po ina-expect, subalit, nagpapasalamat po ako sa ating po pinakamamahal na po yung Jesus, subalit, ganyan nga po, sinubok pa rin po kami ng ating po pinakamamahal na po yung Jesus. Pag-uwi po ng aking beloved husband, sabi niya, Ma, sorry kasi hindi ako nakapasok, sabi niya. Sabi ko, okay lang kung para sa'yo. Mag-pray lang tayo sa ating pong pinakamamahal na po Jesus. Tapos, after a week nga po, may tumawag po ulit sa kanya sa agencies, pinapabalik po ulit sila na 5 ulit po sila na tinawagan. Kasi may nag-back out po sa mga napili na 5. Kaya, sabi ko, mag-pray ka bago ka umalis. Sa kabagan po na ating po pinakamamahal na po yung pag-uwi po niya, maganda balita na po yung sinabi niya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na po yung dahil po sa 5 po na pinabalik siya lamang po yung nakapasok. Kaya thank you talaga sa ating po pinakamamahal na po yung Jesus. Hindi man po sa pagtataas sa kanya. Subalit sa mga kasabayan po niya, puro engineer graduate po siya. Siya lamang po ay puro experience at sa TESDA nga po nakapagtapos ng air condition technician at lahat po ng mga kasabayan po yung HVAC graduate. Kaya sobra-sobra po yung pasasalamat po namin sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil sa 5 po siya po yung nakapasok at hindi po siya pinahirapan. Hinanapan lamang po siya ng picture at kahawagan po natin po pinakamamahal na po Jesus. Siya lamang po yung meron. Kaya nakapasok nga po siya. Subalit hindi pa po nagtatapos dyan. After noon, akala po namin okay na. Tapos tumawag po ulit yung agency, sabi, nagka-problema after ilang months na pag-aantay. Hindi na nga daw po mapaprocess yung kanilang mga papers dahil yung mismong agency po nagka-problema sa POEA. Kaya sabi ko, kung hindi talaga sa'yo, hindi sa'yo, huwag mong ipilit. Basta mag-pray lang po tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. After a year na pag-aantay, tumawag po ulit yung mismong kabilang agency na sabi po, yung employer na mismo yung nag-process ng kanilang mga papers. Kaya ang lahat ng papuri po talaga sa ating po pinakamamahal na Panginoon dahil po after a month, nakaalis po sila. Kaya Purihin ka, O Diyos. Thank you so much. kaya po ang sabi ko, talagang para sa'yo kasi binigay talaga ng mahal na Panginoon sa'yo yan. Kaya pagbutihin mo. At ganun nga po, isa pa pong pasalamat ko sa ating po pinakamamahal na Panginoon dahil bata pa lamang po ako, pangarap ko na po magkaroon talaga ng kahit sariling kwarto lamang po dahil pag natutulog po kami talaga, tabi-tabi po kami magkakapatid dahil malit nga lang po yung bahay namin. Kaya sabi ko sa
husband ko nga po na kahit kwadrado lang, basta sarili po namin talaga. At lagi ko po yung pinagpipray sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kahit maliit lang na kwarto, basta solo po namin at kahit nandun na po lahat, kusina, lahat po, basta sarili lang po talaga namin. Subalit ang napakabuti po talaga ng ating po pinakamamahal na Panginoon dahil hindi lang po isang kwarto binigay po niya sa amin, subalit sapagkat 3 kwarto pa po at hindi lang po yan mali. Binigyan pa po kami ng up and down na bahay. Kaya sobra-sobra po talaga pasalamat po namin sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, pinapasalamatan ko din po ang kabutihan niya sa ginagawa niya po sa aming buhay sa araw-araw. Hindi niya po kami pinapabayaan. Lagi po niya kaming pinapatbayan, pinag-iingatan. Especially po ang aming beloved husband na nasa malayo nga po. At sa totoo niyan po, mga minamahal, meron po talaga akong fear sa pagsasalita po sa harap. Katunayan, nanginginig nga po yung aking tuhod. Subalit, kapurihan lang po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi niya po ako pinapabayaan. At ganun po ang lahat ng kapurihan pasasalamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan na tayo po ay gagawin niyang ulo, hindi buntot, mga minamahal. Lagi tayong itataas ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating lahat, mga minamahal. Bali dyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang pagbabahagi ng buhay na patutunan na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating lahat, mga minamahal. At tumayo po tayo, mga minamahal, ang tayong kapurihan lang po, kaluwatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pangkalapang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Tumayo po tayo, mga minamahal. Bali, samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit para po sa banal na hapunan na ito, papuring awit, alay po ng ating beloved Finest Generation Choir. Sundan po natin sila, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. And our brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Choir singing. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Our
the sun that sets in the sky gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the rivers flow to the sea, they all give you praise continually. When you made me so nice to find, you had a plan so special on your mind. Now I created for this I know. I'm so fearfully and wonderfully made, that you were the potter and I am the clay. It could have been silver, could have been gold, but you chose the dust to cool my soul. So now I lift up this hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices because I know. To worship you.
most beautiful name that I know. You're the exalted one. Oh, Jesus, for you have the power alone. You live the lovely way. Oh, Jesus, the most beautiful name that I know. You're the exalted one. Oh, Jesus, who you have the power alone. You live the lovely way. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, oh God, we worship and receive that. Oh, be Hallelujah, hallelujah, oh, be hallelujah. higher and higher. Oh, be exalted. Oh, be exalted. Oh, be exalted. Higher and higher. Lift out of fire. Be exalted. Yes, Be it is. exalted. Exalted, Oh, be exalted. Higher and hallelujah, hallelujah. Oh, be exalted. Oh, be exalted. Oh, be exalted. Higher and no other name, no other name I know. Yes. No other Hallelujah. no other name, Hallelujah. I know. Tu no te espíritu te llena de tu nombre. Mira esta mira espíritu de espíritu. No other name I know. No other name. Hallelujah. No other name I know. No other name. No other name I know. Walang iba. Walang iba. Yalan. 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 Walang iba. Hallelujah. Walang iba. Give it up. No other name, no other name I know. No other name, no other name I know. No other name, no other name I know. Pinasati at ibang kamay mo minamahal. Habang kumikilos sa ating maraming sa ating No kalagit. other name. Hingin po natin ang kinanapakatamis na presensya. We feel the Spirit of Jesus. We feel the Spirit of God. In Jesus' name. Hallelujah. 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 Walang iba, walang iba, yalan. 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 Oh, be exalted, be exalted. Oh, be Minamahal. exalted. Huwag kayong magpabaya sa inyong mga sarili. Kaya tayo nang lalamig, hindi tayo nagsisikap. Magsikap ang lahat. Habang kumikilos ang malabayo sa ating kalagitnaan. Oh, be Receive the Spirit of Jesus. Receive the Spirit of Jesus. Receive the Spirit of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. No other name, no other name I know. No other Itaas ang name, ating no kamay. other name I know. Ibigay na No inyong mga other mata. name, Hallelujah. No other name. Worship I Jesus. know. Worship our dear Jesus. No other name, no other name I know. No other Hallelujah. name, no other Give it name I up. know. No other name, Hallelujah. no other name I know. Hallelujah. Walang iba, Hallelujah. walang iba, Give it up, walang iba, God. walang iba, Hallelujah. With the Spirit. walang iba, Give us the Spirit, walang Lord.
children with the Spirit of God. In Jesus' name, be filled with the Spirit of Jesus. Be filled with the Spirit of God. In Jesus' name. Hallelujah. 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 Walang iba, walang iba, dalan. Walang iba, walang iba, dalan. Walang iba, walang iba, dalan. Be exalted, be exalted, be exalted, higher and higher. Kuya na mahal. Kung hindi tayo magsikap, hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng ating banal Panginoon. Ibukan ninyo ang inyong mga bibig, humingi tayo ng tawad sa ating banal Panginoon. Nandito siya sa ating kalagitnaan. Walang dahilan na hindi ka mapuspos ng kanyang Santo Espiritu. Ang ating Diyos ay mahapagin sa gana sa pagpapatawad. Linisin tayo ng ating mga Panginoon. Habang siya'y kumikilos, patuloy natin awitin ang awitin ito. Hallelujah, hallelujah. No other name, no other name, I know, no other name. Walang ibang pangalan sa silo ng langit na sukat ng kaligtas ng tao. Ang kanyang Santo Espiritu, hallelujah, ang siyang gabay sa lahat, ang mga mananampalataya, upang tayo maging malusog, malakas, hindi tayo kaya ng tiyabla. Hallelujah, hallelujah. No other name, I know. Walang iba, walang Yes, iba, yes, there's Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. walang iba, walang iba, dalan. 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 Oh, be exalted, be Lord, exalted, we exalt you, God. oh, be exalted. Ikaw ang pinakamataas. Ikaw ang pinakamataas. Iba. Oh, be exalted. Hallelujah, hallelujah. Be exalted, be exalted, higher and higher. Maraming salamat. Pinakamamahal na kayo. Di namin kayo mabayaran. Ngayon ang pagkatamis na presensya. Hindi na pinagkait sa akin. Purihin ka, mahal na Panginoon. Walang kasing bait na Diyos. Hindi nagbabago. Ikaw pa rin, o ngayon ang darating na Diyos. Aming hinihintay. Bawal natin awitin ang huling awitin dahil po'y manalangin na kinat mapagpala namin ang Diyos namin sa langit na pinapakabait at pinakamamahal na tayo Jesus, amang banal. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, kabagan mo ang lahat ng mga anak na hindi pa naramdaman ang napakatamis na presensya. Patawarin mo, linisin, hugasan ang banal na dugo, lumago sa krus ng Kalbaryo ang aming mga kamalian, mga pagkukulang, mga pagkakasala. Mahina kami malapay kung wala ka sa aming buhay. Wala kami magagawa. Kaya kailangan ka namin, malapay noon. Kailangan ka na yung mga anak. Kapagan mo kaming lahat. Sa pagkalahat ng panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Distrada, may namin sinasaway ang manimundo ng handaan.
consumed in the mighty name of Jesus. As we sing the last song, Lord, hallelujah. Help us, hallelujah. For us, your sweet Holy praises. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Roy. Hallelujah. His love is strong.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? God bless you, choir. My good Lord, wonderful. Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord. We have His love overflowing, it's growing, growing in me. Wonderful, wonderful, wonderful Lord. We have His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestows upon my life and my home, oh, I'm proud to see it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We have His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We have His love so amazing and praising, praising my King. Praise the Lord, glory, hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating malapangin na minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Talagang sobrang init ng ating panahong sa kasalukuyan, talagang pati ating mga busis ay apektado. Konting sigaw, talagang grabe maminamahal. Amen. Pero kung gaano kainit itong ating nararamdaman, mas mainit na mainit na mainit, hindi lamang triple ang init doon sa impyerno. Kaya tayo po'y nagtitiis ng kunting init dito dahil kunting tiis na lang ito, pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng mahal na Panginoon, papahiran ko ang mga luha sa inyong mga mata. At ang mga luhang ito ay mga luha ng pananagumpay. Kaya God is faithful. Amen? Sabi nga ng huling awitin na inawit ang mga ating Jesus Finest Generation Choir. God bless you po pala. At God bless you maminamahal sa ating beloved webcast viewers. At ang ating daong Diyos, maminamahal, ay hindi magbabago, hindi nagmamaliw, at hindi naglilikat sa Kanyang faithfulness, sa Kanyang katapatan sa ating lahat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. I give double honor and respect to the end-time prophet, the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at sa kailang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, ating webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. Magandang araw po sa inyong lugar, kung anumang oras yan. Magandang gabi dito po sa Pilipinas, magandang hapon na po sa ating lahat. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinagkaloob, ibinibigay, o atin pong ibinibigay sa ating ng isang Diyos, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, dahil sa Kanya lamang karangalan, kaluwalhatiin, magpakailanman. Amen. Amen. Paubos na po talaga ang ating boses. At tayo po ngayon, maminamahal, ay andito na sa ating pong pagpapaliwanag, sa ating pagbibigay ng ating kasabong bahagi tandog. Pangalawa, sa pinakamahalagang bahagi ng ating pagtitipon. Amen. Dalawang bagay, maminamahal, na
ating matunghayan sa ating aralin ngayon patungkol sa dalawang magkaibang ugali ng mayayaman tao. Dito po sa Biblia na itinala, isinulat ng isang manunulat. Walang iba kundi yung doktor na si San Lucas. Dito sa 18, talatang 18 hanggang 24 o 25, matutunghayan po natin ang unang itinala niya, isinulat niya para malaman ng mga Kristiyano, ng lahat ng ating mga webcast viewers, lalo na po yung mga inaayawan ang ganitong gawain dahil para sa kanila masyadong boring, masyadong walang kabuluhan, walang halaga. Pero sa atin na mga narito, nagpapahalaga sa ating pagsamba, lubos tayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Ganito po ang ating mababasa, mga minamahal. At tinanong siya ng isang pinuno na sinasabi, mabuting guro, anong gagawin ko upang magmana ng walang hanggang buhay? Makinig po ang lahat, mga minamahal. First verse ay tumutukoy kaagad anong gagawin niya para magmana siya ng walang hanggang buhay. So, ito palang pagbibigay ng ikapo at handog ay may kaugnayan sa walang hanggang buhay. Patuloy ang basa. At sinabi sa kanya ni Jesus, bakit mo ako tinawag na mabuti? Walang mabuti kundi iisa, ang Diyos lamang. Talastas mo ang mga utos. Huwag kang mangalunya, huwag kang pumatay, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa di katotohanan, igalang mo ang iyong ama at ina. At sinabi niya, ginanap ko ang lahat ng mga bagay na ito, buhat pa sa aking pagkabata. 22. At nang marinig ito ni Jesus, ay sinabi niya sa kanya, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Makinig ang lahat. Lahat po nagawa niya na ang 10 utos, pero gusto niyang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang sabi ng malapayin, mayroon ka pang isang hindi nagagawa. Sinabi sa 22, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik at ipamigay mo sa mga dukha at magkaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Datapwat nang marinig niya ang mga bagay na ito, siya'y namanglaw na lubha sapagkat siya'y totoong mayaman. At sa pagmamasid sa kanya ni Jesus ay sinabi, pagkahirap-hirap na makapasok sa kaharian ng Diyos ang mga may kayamanan. Sapagkat magaan pa sa isang kamilyo ang pumasok sa butas ng isang karayom kaysa isang taong mayaman na pumapasok sa kaharian ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang unang tagpo. Ang pangalawang tagpo na sinulat ng iisang manunulat, ang doktor na si San Lucas. Matutunghayan po natin dito po sa Lucas 19, talatang 1 hanggang 10. At siya'y pumasok na nagdaan si Jesus at narito, isang lalaki na tinatawag na pangalang Sakeo at siya'y isang puno ng mga maniningil ng buwis at siya'y mayaman. At pinagpipilitan niyang makita si Jesus kung sino baga siya. At hindi mangyari dahil sa maraming tao sapagkat siya'y pandak. At tumakbo siya sa unahan at umakyat sa isang punong kahoy na sikumuro upang makita siya sapagkat siya'y magdaraan sa dakong yaon. At nang dumating si Jesus sa dakong yaon,
ay siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Sakeo, magmadali ka at bumaba ka sapagkat ngayoy kinakailangan ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya'y nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. At nang makita nila ito, ay nangagbulong-bulungan silang lahat na nangagsasabi, siya'y pumasok sa panunuluyan ng isang taong makasalanan. Sa versikulo 8 ng 19 ng Lucas, at si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha, at kung ako'y nakasingil ng daya sa kanino man tao, ay sinasauli ko ng makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at ililigtas ang nawala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dalawang tagpo, isang manunulat, parehong mayaman ang tinutukoy. Yung isa, nagtatanong para siya maligtas. Nagyabang pa. Lahat ng sinabi mo, guro, ginawa ko na, boto ko'y maliit pa. Pero anong kulang sa akin? Sabi ng malapay ng Isus, ang Diyos na nagkatawang tao, nangungusap sa dalawang mayayaman. Ang sabi niya, ipagbili mo lahat ng iyong ari-arian, ibigay mo sa mga dukha, at magkaroon ka ng puwang sa kaharian ng Diyos. Nung marinig ito ng mayaman, namanglaw siya. Nawalan siya ng gana dahil mas inibig pa niya ang kanyang kayamanan kaysa sinabi ng tagapagligtas, may-ari ng langit at lupa, Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng mahal na Panginoon sa kanya, kayong mga mayayaman, kahabag-habag kayo. Mas mainam pa sa inyo ang kamelyo. Alam niyo yung kamelyo? Camel. Taas ng kamay, nakakalam ng camel. O lahat po tayo, alam natin ang camel. Ang sabi po ng ating binasang talata, sabi ng mahal na Panginoong Jesucristo during His earthly ministry, mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa mga mayayaman na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Bakit? Dahil mas inibig nila ang kanilang kayamanan. In the other side, si Sakeo. Sabi ni Sakeo, bakit kaya nagkakagulo? Ang daming tao. Hindi na makita, pero narinig niya, daraan o dadaan ang mahal na Panginoong Jesucristo. Umakyat siya sa matinik-tinik na kahoy, maaaring, ang sabi doon, singkamuro. Maaaring kasing tinik niya nga, matitinik niya na masasarap yung bunga. Aratiles. O ano yan? Alam nyo maminamahal, nung siya'y umakyat doon, hindi niya inantala yung matinik na puno, makita lang niyang mahal na Panginoon. Nung dumaan ang mahal na Panginoon, huminto, tumingala, nakita si Sakeo. Sabi naman na pa yung Sakeo, bumaba ka, dahil pupunta ako ngayon sa bahay mo. Sabi ng mga Pariseo, sabi ng mga usosira, ano ba yan? Alam niya mang maniningil ng buwis yan? Bakit pupunta pa siya sa bahay niya? Hindi nila alam. Bumaba ang mayamang si Sakeo, pumunta sa kanyang bahay, tinanggap ang mahal na Panginoong Jesucristo. Nung siya nandoon na, karakadaka, wala nang sabi-sabi. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, kalahati ng aking yaman, ibibigay ko sa mga dukha. At kung ako'y nakapaningil sa mga pinagbubuwisan ko, dahil maniningil ng buwis, 4 na beses,
ibabalik ko doon sa akin pong sobra-sobrang siningil na mga buwis. Anong sabi ng Panginoon? Dumating sa araw na ito at sa tahanang ito ang kaligtasan. Dahil ikaw din naman ay anak ni Abraham. Ikaw ay makapasok sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Anong nakikita natin sa dalawa? Anong naobserbahan natin dito? Maminamahal, in contrast, parehong mayaman. Ikumpara sa atin, mahihirap tayo. Pero mayroong mga mahihirap na mga matatapat na pinagyaman. Pero mayroon din namang mahihirap na hanggang ngayon, ganun pa rin ang kahirapan. Bakit? Dahil kaya nga sinulat ang talatang ito para maging komparasyon, para malaman mo na ang susi pala ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Na nakasulat sa banal na kasulatan, kapag ikay matapat sa pagbibigay mo ng iyong ikasampung bahagi tandog, katulad ni Sakeo, kayang ibigay na malapay ang langit at ang kanyang pangakong buhay na walang hanggan. Amen. Minsan tumitingin tayo sa maliit na bagay. Bakit sinabi kong maliit na bagay? Dahil tinitingnan natin yung ating binibigay. Nalalakihan na tayo. Pero sa mahal na Panginoon, maliit na bagay lang pala yun. Bakit? Ang hinihingi niya sa atin, hindi po atin. Sa Kanya. Ikasampung bahagi tandog, hindi yan atin. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon, sabi ng Leviticus 27:30. Kaya doon sa dalawa ng mga mayayaman, makikita natin sino doon ang nagiging masunurin nung marinig ang ibanghilyo ng pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pala mababayaran ang kaligtasan ng salapi. Ngunit nababayaran ang kaligtasan sa pagsunod at pagtupad at pagsasagawa ng utos ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pare-pareho nating napakinggan itong aral na ito. Ang pagbibigay susi ng pagpapala. Lahat na nagbibigay, maminamahal, hindi nalulugi. Bagkus pinagpalang lubos. Sa mga sumusunod, may pruiba, may ebidensya. Nagpapatotoo sila. Proof na hindi po sabi-sabi itong aral na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y may katotohanan at may patunay. Hindi tayo nangangaral dito ng hit and miss. Nangangaral tayo dito, puro hit, walang miss. Kung ikay susunod na magbigay ng may katapatan, na ang iyo namang ibibigay ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Malakay, chapter 3, verse 11, verse 10, kapag dinadala mo dito sa kamalig, ang iyong ikaputhandog, ubertikan ka na masaganang pagpapala, gawin kang ulo ng malapay, hindi ka gawing buntot. Amen. Siksikin, ligligin, apawan ka na masaganang pagpapala. Darating ang tamang ulan sa di panahon at kaya ng Diyos sasawayin ang mga mananakmal dahil sa iyong matapat na pagbibigay ng iyong ikaputhandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngunit sa hindi, sabi ng 28, tala ng Deuteronomio, talatang 18 hanggang 35, ang mga salot na sinabi ng 11, 26, 27, 28 ng Deuteronomy, na choose between these two, a blessing and a curse. Mamili ka, pagpapala o sumpa. Ang sabi po ng Biblia, kapag hindi mo ito pakinggan, hindi mo ito ginawa, hindi mo ito susundin, ang mga paalala, kamalasan, sabihin natin, salitang sanlibutan, amen, darating sa iyo. Ang mga sumpa, darating sa iyo. Dahil sa hindi mo pakinig, na kaya nagtataka ka, sinabi naman, nagbibigay naman ako. Nagbibigay ka ng sobra-sobra. Sobra-sobra lang sa pangailangan mo. Hindi may katapatan. Iba po yung pagbibigay ng may katapatan sa sobra-sobra lang.
Yung sobra-sobra lang, anong madukot mo sa bulsa mo, yun lang binibigay mo. Pero yung may katapatan kapag sumasahod ka ng 100,000, isang buwan, ang 20 mil po diyan, automatic. Iyon ang pinipinid, iyon ang hinahanda. Pagdating ng gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, kapag dumadalo ka, ibinibigay mo yan. Dahil pag-aarian ng Panginoon, yun ang nagbibigay ng may katapatan. Pero sa mga hindi, hala, gastos ng gastos, hanggang naubos, pagdating sa gawain, nakadukot ng 1,000, 2,000, yun lang binibigay. Nalala ko yung isang mayaman, may-ari ng Puyat Steel. Sila po yung may-ari ng paggawaan ng lawanit doon sa mga agoy, Bislig, Surigao del Sur. Sabi niya sa Malapastor, meron kong ari-arian, ibibinta. Kung mabibinta yan ng 100 million or 120 million, ibibigay ko ang pag-aari ng Malapanginoon. Sabi ng Malapastor, magkano? 20%. Sabi niya, hindi mabibinta ang pag-aari mo. Magkano Malapastor? Dagdagan mo. 25%. Hindi pa rin. 30%. Sige, ipag-pray natin. 30%. Bigay mo sa gawain ng Panginoon. Ari-arian lang po yun, ari-arian. Hindi pa yung kanyang kinikita. Pinagpipray, after 1 week, bumalik. Nagdala ng 250,000. Sabi sa Malapastor, ito na po, ang aking ikaputhandog. Sabi na Malapastor, bakit? Yung ipinagpipray mo po, nag-down kagad, yung buyer, binigyan ako ng 10 million. Magkanong dala mo? 250,000. Sabi ng Malapastor, sige, salamat. Iuwi mo yan. Baka kulang pa yan sa pangailangan mo. Hindi ka tumupad sa iyong pangako. Hindi ka nangako sa akin. Sa mahal na Panginoon Hesus ka nangako. What is 250,000? Nag-down ng 10 million? Dapat ang 30,000 ng 10 million. Magkano? Magkano? 3 million. What is 250,000 sa 3 million? Hindi tinanggap ng ating mahal na pastor. Ang sabi niya, kailangan mo pa yan. Sige, iuwi mo yan. Umuwing na Manglaw ang mayari ng Puyat Steel. After 1 week, bumalik. Mahal na pastor, sinauli po. At pinasauli po ang 10 million. Hindi na rin niya bibilhin. Sabi niya, dahil hindi mo tinupad ang pangako mo sa mahal na Panginoon. Kapag nangangako ka, kung gusto mong maging matapat, ang Diyos sa iyo, matapat din ang Diyos sa iyo kung tutupad ka sa iyong mga pangako. Ano mga pangako natin? Mahal na Panginoon, yung anak ko matagal nang gustong magtrabaho sa abroad. Maka-abroad po yan. Naka-abroad. Asawa ko, maka-abroad. Anak ko, asawa ko, kapatid ko. Lahat-lahat ang ating mga sinasabi. Bigyan ako ng magandang trabaho. Binigyan ng magandang trabaho. Naka-abroad. Nung umabroad na, nakatanggap ng pagpapala, wala man lang pasasalamat sa mga Panginoon. First fruit offering dapat, sabi ng Proverbs chapter 3 verse 5, 6, 7, 8, and 9, parangalan mo ng first fruit offering ang mahal na Panginoon dahil tinugon ang panalangin mo. Hindi lang po, yun, kinalimutan pa. Wala ng first fruit offering, ayaw pang magbigay. Di nawala sa gawain. Bakit? Dahil lang ako, hindi ginawa. Wala kang pagkakaiba sa mayaman na ating binasa. Na Manglaw ang mayaman. Ano yun mong kayamanan mo? Sa mundo, itapon ka lang sa dagat-dagatang apoy. Lalo na pinagyaman na. Pinagyaman tayo. Pinagyaman na sa pananampalataya. Pinagaling sa karamdaman. Nagbago ang buhay natin. Simple lang hiningi na mahal na Panginoon. Si Sakeo, sabi niya, kalahati na aking kayamanan. May utang pa siya ng 4 times sa mga nasingil niyang mataas. Walang kwintang kanyang kayamanan. Ang mahalaga sa kanyang nasumpungan niyang langit at buhay na walang hanggan. Ibagkaloob ng mahal na Panginoon kung matapat ang Kristiyano. Kung hindi ka magtapat, walang langit. Hindi siguro ang langit. Kaya huwag tayong mag-alaswerte.
Totoo ang salita ng Diyos. Amen. Amen. Kung paano ka pinagaling sa iyong karamdaman, nagbago ang buhay mo, ganun katotoo ang langit at ganun katotoo ang impyerno. Kapag ayaw mo ng langit, ay wala ka talagang matanggap ng langit. Pero kung gusto mo ng langit, magtapat ka. Ibigay mo yung pag-aari na malapaginoon, ika-10 bahagi tandog, isang tiyak na bagay, pagyamanin ka na malapaginoon. Huwag tayong makuntinto sa 20% giving. Dahil yung 20% giving ay para lamang yan sa mga baguhan, sabi ng propeta ng Diyos. Kapag nagbibigay ka, sobrahan mo, dagdagan mo. Stir-id na ko. Sabi naman ni stir-id na ko, malapastor, meron akong building, parang babagsak na, ibinta ko na lang, kahit 10 million lang. Basta mabinta lang yan, dahil babagsak na, sayang yun. Yung building at yung lupa na kapiraso, kapiranggot. Sabi na malapastor, pagkano ibibigay mo sa gawain ng Malapanginoon? Sabi niya, malapastor, ibibigay ko ang ikaputandog, magdagdag pa ako ng aking special offering para pagpalain ako ng Malapanginoon. Sige, pag-pray natin. After 1 month, bumalik, stir-id na ko. Dala-dala na yung kanyang ikaputandog. Sobra-sobra pa sa kanyang ikaputandog dahil binayaran ka agad yung kanya pong property na bininta. Tuwang-tuwa siya. Tinanong ng malapastor, pagkaan mo nabinta? Malapastor, nabinta ko. Higit pa sa 10 million. Nung binilang ng malapastor, o magkanong dala mo? Ito malapastor. Sabi niya, tinupad mo ang kalooban ng Malapanginoon. Pagpapalain ka natin, Diyos na buhay. Nagulat, stir-id na ko, maminamahal, nung pumunta sa abroad. Sabi niya, magkaduling-duling ako sa dollar na aking natatanggap. Sabi niya, di ko alam saan galing. Aking mga mahal sa buhay, pinagbibigyan ako. Aking mga anak, ang sabi ng malapastor, dahil tumupad ka sa pagbibigay ng may katapatan. Kaya magtapat ang mga anak ng Diyos. Huwag nating tularan yung mayaman. Tularan natin si Sakeo. Gaano man kalit ang kinikita mo, i-multiply yan ng Malapanginoon. Hindi additional, hindi division, hindi subtraction. Multiplication ang gagawin ng Malapanginoon sa iyo kapag ikaw ay magtapat. Simple lang. Ang gusto ng propeta ng Diyos, kung hindi pa kayang magbigay more than 20%, 20% katanggap-tanggap. Huwag ka nang umalis doon sa 20%. Hindi, dagdagan mo pa. 5 taon ka na, gawin mong 25%. 10 years ka na, gawin mong 30%. 20 years ka na, 40% na ibigay mo sa gawain Malapanginoon. Sa abroad, nung na-challenge ang Middle East, pinagpalang lubos. Bakit? Ang pagbibigay ang susi ng pagpapala. Mabuksan ng Diyos ang langit, ihulog isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na kalalagyan. Klarong-klaro yan. Kaya ibigay natin ang pag-aari ng Malapanginoon para i-multiply niya sa atin, ibabalik, multiplied, a billion, million, trillion, quadrillion time, siksik-liglig. Hindi natin mahigitan ang pagbibigay ng Malapanginoon. Sarili mismo niya ibinigay para tayo magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin, upang ipag-pray yung ating pagkakaloob na yan po ipasbasan natin Malapanginoon. Praise the Lord.